Ends. Magingay. Hello, Sir Renz Dave. Salamat sa pagdalaw po from Salarin ng kahapon. Mega shout out. Ayun, Ano ba to? Ano ba to? Yan. Sa mga bagong dating dyan, huwag niyo kalimutan dikitan yung mga gwapong host natin, si Sir Walmix Channel at si Mars 88 Vlog. Huwag din kalimutan si Salarin ng kahapon. Kami po ay todo suporta kay Salarin ng kahapon kasi siya po ay silent lang. Shout out po kay Renz TV. Renz TV, shout out to all. Ayun, oh. Hi, Pinoy Dane Culture. Ayan. Pinoy Dane Culture, hindi kita madikitan. Unahan mo na ako. Ito ang mga alagad ni Salarin ng kahapon, mga gwapo. Ay mo palag diha. Ayan. Unsa man ni si Salarin ng kahapon nga lang. Ngayon kayo ganina ra kog hinangad siyang hagdan. Lang. Ayan, guys. Ayan, guys. Shout out kay Jan Mads Jan, ha? Oh, yun, no? Ayan, guys. Huwag niyong kalimutan si Mars 88 at si Walmix Channel. Kami po ay ang utusan ni Salarin ng kahapon. Kami po ay andito para suportaan ang ating napakagandang kaibigan na si Salarin ng kahapon. Kung ano man ang nangyari sa inyo sa past nyo, wala nang ibang dahilan doon. Si Salarin ng may kapapakana. Si Salarin ng pakana, kung ano man ang nangyari sa mga past nyo, ayan, si Salarin ng kahapon, ayan yung pakana. Shout out natin si Ma'am, pinakamaganda sa aming grupo, si Ma'am Michelle. Wow. Uy, naiba yung pangalan ni Ma'am Mitch. Yun. Sabi ni Pinoy Dane Culture, mga gwapo atong host. Basta Bisaya, gwapo. Oh. Ayan, huwag niyong kalimutan dikitan si Sir Walmix Channel, guys, at si Mars 88. Kung ano man ang nangyari sa kahapon nyo, huwag nyo kaming sisihin. Ang sisihin nyo, si Salarin ng kahapon. Tapogi naman ang mga utusan. Kami po yung mga utusan ni Salarin ng kahapon. Kami po ay handang ialay ang aming mga oras para kay Salarin ng kahapon. Ayan. Ayan, may ninja rin pala si Miss Michelle. Ayun, no? Yan po ang ating pinakamagandang prinsesa, isa sa pinakamagandang prinsesa sa aming bahay. Oh. Ayan. Hello po sa lahat. Ayan po, andito na ang ating super active na si Antong Tech. Ayan, guys, kakanta na yan si Wilmix Channel ngayon. No. Host, wag mo ako na dyan, host. Kaya hindi ako marunong magkanta. Ayan na yan, Hindi ako guys. marunong magkanta. Sabi ni Pinoy Dane Culture, Mitch Michelle, ano name ng ninja mo? Yan, ninja yan si Mitch. Pero yung main niya, si Michelle lang. Yung second, pangalawa hanggang pangatlo, yan yung ano niya. Main name, main na ano niya. Main na ano niya. Michelle lang, Michelle. M-I-C, tapos space, tapos Shell. Ayan. Pinoy Dane Culture, ayan. Mahalin mo na si Michelle. Ayun, no? Sino pa bang, ayun po si Marisol, Mitch, Michelle. Oy, Marisol, Mitch, Michelle. Uy, dalawang din ata to. Ayun, no? Ninja niya yan, host. Ninja na yan ni Mitch Michelle. Ninja niya yan. Ayan, Pinoy Day Culture, Marisol, Mitch, Michelle po. Ayan, nag-reply na po si Ma'am Michelle. Krisya Maldita, ayun, may bisita tayong Maldita. Kahit Maldita, papasukin natin yan. Kahit palambutin natin yan, guys. Ayan, shout out natin si John Mads dyan, no? Pasilip-silip lang, naanay hagdanan host. Nasa taas.
Ayan, Kuha na ka, kabuta sakay lang. na, saka na. Oh. Nanay hagdanan Jan Mads Channel, saka na. Ayan, saka na dyan, Mad Channel. Ay, hagdanan diha, kabuta lang, taas-taas mong kagkinto, di, maabot na nimo. Kinsaw ni si Narcy Jean Balukos. Si ano ni, galawang ni Salary ng kahapon. Ayan. Ayan, Pinoy din culture. Mitch, Michelle, thank you. Ayan. Si Krisha Maldita, salamat host. Ayan, kahit anong maldita ka pa dyan, palalambutin ka namin dito. Ayan, may isang gwapo pangakyat si Sir John Mads Channel. Jan Yun. Mads Channel, mega shout out Jan Mads Channel, akyat Ayan, shout na. out. Ayan. Sa mga ano dyan ha, hindi pa dikit sa mga gwapong host natin dyan. Di ba? Dikit Mga na guys, gwapo. mag-iwan lang ng tamang bakas ha, tamang bakas lang Ayan. na ano para mamaya ang balik. Ayan, tama. Ito yung mga gwapong host na hindi pa na-discover. Yun, di ba? Malapit na. Marami. Nawala. Ayun, nawala. Varsity Blood, dinagdagan ko na po ang name ko kasi dami Michelle sa LS mo lagi. Ayun! Ayaw ni Madam Mitch na may kaparihang pangalan. Baka hindi siya makilala, idol, baka hindi siya makilala para kaya pinalitan niya yung ano niya. Yung name niya. Name Hindi niya. makilala yan idol kasi sa ganda ba naman ni Ma'am Mitch. Sus. Ang dami lang talagang Michelle na pumapasok doon. Grabe, sa LS ko. Kaya nalilito yung iba. Sino yung Michelle? Sino din yung Michelle isa? Magkapares yung parehas yung spelling, ganun. Ayan, magaling. Maraming salamat, Ma'am Michelle, sa pagbisita sa aming munting kubo ngayon. O, yun. Ayan, atay host ha. Atay sa Cavao. Wala. Ayan, sabi ni Antong Tech, papunta na siya sa bahay sa kuweba ni Krisha Maldita. Ayan, papalambutin na yan ni Arturo ngayon, ni Antong Tech. Ayan, ni Arthur the Third. Ayan, stay. Atay host. Masa gusto ta magdula. Hatag ko 5 hours. Oh, sige, dula. Sige, Sponsor sige. by Mars It Vlog. Idol Mars ang Sponsoran. Yan. Sponsoran ni. Yan. Press 1 guys, kung sinong gusto maglaro tayo. Yes, Magbigay ako ng 5 laro. Yan, laro guys. Asa naman sila? Yun, hello idol. Dan na po, Krisha Maldita, sabi ni Antong Tech TV. Ayun, Ayan, Krisha 1. Ayun, grabe, full support si Krisha 1. Ayan, maghanap ka pa ng kasama, Krisha 1. Sabihin mo yung mga kapitbahay mo dyan na may magbibigay dito ng 5 million hours. Grabe. 5 million hours. 5 million. Ayan, guys, 5 million, guys. 5 million. Saglit lang, guys, ha. I-flex ko nga itong, salary ng kahapon. Saan natin to, ha? Dito tayo. Yan. Yun. Sige pag na. Mitch Michelle, nag-1 na siya. O sige. Nakinsa na pang gusto may ano dyan, Mitch Michelle. Salamat mga gwapitong host ni Salarin. Salamat sa pag-ingay-ingay dyan from Narsigin Balocos. Walang ano man yan. Go lang. Ganito ba? Ayan. Guys, asa naman mo? Press 1. Antong Tech, salamat po. Sure po ang balik. Ayun, sure ball daw.
Salamat sa mga kapitong host, Salarin. Ni Salarin pala. Salamat sa pag-ingay-ingay dyan. Ayun. Press 1, press 1, press 1. Dito tayo. Ano? Ano ating ipalaro nito, host? Ikaw ang bahala dyan, kay ikaw ang ano dyan, yung ano lang, yung nang dili Wala nila lang, wala. mataganan ba? Oo, sige. Sige. Nga para tong left eye. Dugay kay nataganan. Grabe, abot tunga sa oras yun. Dugay Grabe, kay naros Toy, dagway. wala lang dito. Katong isa ka grupo na to nga nalibat na lang siya, nurse good siya. Usa magi-answer ani? Ay, Dugay kay sa nako. nakikuan, dugay ka nang siran. Dugaya lagi. Unsa man ni? Kisa pa ni dia? Bibi. Ayan, andyan na si ano? Answer Muta. Ayan. Manong Jo. Ayan, maglaro tayo muna Manong Jo habang kayo ano dyan, ng isda. Laro tayo. Guys, may bagong pumasok si Manong Jo. Yan. Gapangin nyo na yan, guys. Gapang-gapang, Mega guys. shoutout Gapang-gapang. sa'yo dyan, Manong Joe. Mega shoutout sa'yo. Yan. Manong Jo, shoutout sa iyo dyan. Ayan. Manong Jo, gapangin mo na rin sila at maggapangan kayo dyan habang maaga pa. Ayan. Huwag hintayin ng madaling araw. Baka kayo'y mahuli. Ayan, press 1. Oh, magpapalaro na ba tayo? Papalaro na, magpapalaro. Ayan. Okay, mag-game na ba? Ang bilis. So, dyan na po at Manong Jo TV coming from Antong Tech TV. Yan, 3 points na. 4-3. Coming from the baseline. 3-point shot. Ayan, salamat sa kapitong host. Mo lagi nino, mga gwapo ta, pero wapa makaplagi. Wapa ma-discover. Itan eh. Ikaw na bahala diya. Agay. So may maayo niya. Nindot talaga. So may niya. Go host, pa-games na from Narsigin Baloco. Sige, wait lang. 5 hours. Ayan. Sige, 5 hours ha. Nagtago man siguro sa banga. Ayan. OTW, Renz TV, ayun. Sige. Magpa-game ta. Manong Jo TV, unahan na po kita. Unahan nyo na yun muna yun, guys. Nag-iisip pa si host. Lisuda ba na niya? Unsa man, left eye na po ito yung pa-answer na Naman, sira na ni kabatang sa Kuwait. Asa na utos ka batang? Permintive yan na i-answer pag magpahula. Permintive yan na i-answer. Wala na siya katulog at tumigo, idol? Wala siya katulog? Nga naman. Wala siya katulog, kaya grabe kung yung libat-libat tapos una siyang dagway kung tanaw niya yung asawa. Sa mag-i-answer niya. Wala siya katulog, yalip ay ranay kulong. Giaway ko ato. Buguya totohanan. Ako na hindi ka batang Kuwait ahak na si Alan nawala man. Yan. Muuta lagi na ako ng Alan kabatang sa Kuwait lagi. Yan, may bago tayong pumasok, guys. RR Ninja. Ninja ni RR, guys. Ayan. RR Ninja, kung ikaw ay ninja, bigyan mo naman sila banana. Yan, bigyan mo sila ng banana, guys. Yung mga nandito, support nandyan. Bigyan mo naman sila ng tig-iisa dyan. Ayan. Christian Maldita, bigyan kita ulit mamaya, ninja ko, dahil unahan mo ako. Ayan, ang galing naman ni John Mads dyan. Ayan. Ano ba? Naguna-huna pa ko idols mo. Maayo. Pag search ba?
Kay hawd kay ka magpadula, kay dugay kay mo Mag-search mataganan. Ay, nako. Aha. John Mads Channel, salamat ata. Ayan, From si Christian. Christian Diyan lang si Ma'am Madbita. Christian. Pabanana naman po, 3 Guys, na lang, puntahan nyo naman 100 si ano. banana na ako from Antong Tech. Jan Mads, sino bang may banana dyan? Puntahan din si Antong Tech. Pag-graduate natin yan ng grade 1 yan. Bago ka lang Yan, pala, no, mag 1K na yan. Antong Tech. 1K Oo. na? Mag 1K na Mag 1K pala. na yan. Ah, Yan. sige, mas maganda. Kulang na lang pala ng ano. 100 banana na ako. 3 na lang para 1,000 banana na ako. Oh, Saglit. yeah. Okay, game start guys. Game start. Hula, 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 hoop. Yan, hula, hula, hoop. Hula, hula, hoop. Hula na. Yan, hula na guys. Hula, hula. Nalista ko na. Sinulat ko na. Sinulat ko na guys, ha? Hula na guys, hula. Game na, game. Pinoy Day in Culture. Ayan. Game na guys, Game. Sige, wait mo lang ano, Antong Tech. Puntahan kita, bigyan kita. Ayan, padong na. Ayan. RR Ninja, baka naman puntahan mo si Antong Tech dyan para naman makasuot na ng tuga yan. Shoutout kay RR Ninja dyan. Baka naman bigyan natin ng tuga si Antong Tech. Antong Tech. Ayan. Si Antong Tech, guys. Yan. Ay, may send pala ako. Kaya, Blagag Team. Yun. Okay, guys. Game na, game. Grabe, ni nga hayop po. First time na ko ni makita inani ba? Dan. You're in the show. Salary ng kahapon. Ayan. May isa pa ako. Buksan ko nga yung isang ninja ko. Bigyan natin to kay Antong Tech. Saglit lang guys. Bigyan muna natin to ng ano. Tamsak host from RR Design. Mega shoutout sa iyo dyan. RR Design and Craft. Maraming salamat RR Design and Craft. Wow. Baka hindi pa kayo dikit dyan sa dalawang host. Guys, padikit naman. Yan guys. Yan. RR Design and Craft. Pasukin mo na muna si Antong Tech na makapag-graduate, guys. Ayan. Puntahan natin si Antong Tech, guys.
Baka mapinturahan natin. Dan po, ay, isa na lang. Sabi ni Mitch Michelle, dan po, pang 99. Wow, maraming salamat, Ma'am Michelle, Ma'am Mitch. Maraming salamat po. Ayan. Ang naibigay ko na pala. TV. Ako na lang bahala, idol. May bibigay pa ako sa kanya. Ayan. Varsity Vlog, Pinoy Wellmix Channel, Digit nyo po me. Ayan. Unahan nyo lang kami, Pinoy Day Culture, ha? Huwag kayong mag-alala. Balikan kayo. Unahan nyo lang kami, guys. Mag-iwan ng tamang bakas. Walang problema, maya. Balikan namin kayo, guys. Ayan, guys. Shout out sa kay Jan Mads. Jan, day off ngayon. So siya po yung day off ngayon. Day off Mads sa palaro. Oh. Ayan. Ayan, guys. 5 million hours. Ang laki niya na di. Ayan, 5 million hours daw. Ayan. Hintayin natin ang pagdating ni Pit Lover. Ayan, mga guwapito, no? mga utusan, mga bodyguard. Mga bodyguard ni Salarin ng kahapon. Hi! Ayan na siya kahapon. Oh, hello! Ay, yeah. Ano nang balita? Ay, My boyfriend. sponsor ako ng 5 oras ba? Yan. Maglaro na tayo, maglaro. Boyfriend, dalawang boyfriend. Tatanong yung kasama ko kung sino daw kayo. Sabi ko mga boyfriends to, mga boyfriend. Wow! Shout out, hello! We are the boyfriend. Hello! Yan. We are the boyfriend of Salarin ng kahapon. Hello, how are you? I'm fine. Where are you from? Sri Lanka. Sri Lanka, from Sri Lanka. You are from Sri Lanka. Shout Shout out to the Sri Lanka people all the way from Philippines. Sige na, off ko na to. Mamaya na. Ayan, magpalaro tayo. Ayan, si Blagag. Welcome, Blagag. Ayan, hi, hello. Blagag. Guys, pumasok na. Sir Wellmix Channel and Mars 88 Vlog, thank you sa inyong sa inyong pag-host. NBC talaga. Wala akong time sa... Wala problema. Basta di lang busy, walang problema yan. Tulong-tulong lang. Oo. Tama. Sige na, padula mo. Maghatag kong 5 hours. Maghatag kong 5 hours po. Duha ka 5 hours ako, ha? Okay. Padula mo. Okay, magbibigay tayo ng 5 hours. Isa sa akin din. Ayan. Shout out kay Blagag Jan, Crisia Maldita. Oy, kinalabit ka na ni Blagag, kinalabit ka na ni Crisia Maldita. Mag-ingat ka dyan kasi maldita yan. Ayan, si Blagag. Welcome to the house, Blagag. Crisia Maldita, mamaya balikan kita mamaya, ha? Balikan kita mamaya. Blagag, andyan ka pa ba? Blagag, baka pwede kang umakyat, mag-gitara ka, kantahan natin yung mga viewers natin. Ayan. Akyat, Blagag, magkantahan tayo. Maganda. May maganda tayong singer at saka magaling mag-gitara. Ayan, Blagag. Pangin natin yan kahit maldita. Oh, rock and roll.
Blagag, akit ka dito, akit ka. Wala tayong Madam gitara Mitch, ngayon, quiz. di Uy, ko po nasaan ikaw yung gitara? makita from Antong Tech. Antong Tech, 100 na ako. Ayan, guys. Ayan, hiramin mo yung gitara sa taas. Si Jorda. Na kay Jorda. Antong Tech, baba ka ng link para madikitan ko sa'yo ang tatlo ko. Ayun, ang sarap naman talaga. Mamma mia. Yeah. Ayan. Ayan, Antong nag-ano Tech, na maglapag ka raw ng link. Yan. Sa susunod na lang mga quiz para paghandaan natin. Ayun. Oh, yan. Ayan guys, i-shoutout muna natin i-shoutout muna natin si Ma'am Pit Lover dyan. Shoutout sa lahat. Ma'am Pit Lover, maraming salamat sa pagbisita. Ayan po, baka ikaw po'y napilitan. Ang kulit-kulit Mega shoutout sa'yo, lang ni ma'am. Mars. Ayan. Shoutout natin si Ma'am Pit Lover dyan. Guys, ayan si Ma'am Pit Lover, bago pa yan guys. Kakarating lang yan guys. Bagong dating guys, bigyan nyo na ng welcome drinks yan. Ayan. Bigyan nyo na ng welcome drinks yan. Si Ma'am Pit Lover. Ayan. Or kahit chai-chai man lang. Pit Lover, sumbagon ka na ako, butiki. Sumbagon. Na butiki lagi yung tawag sa kuha ba? Tungod na itong ilis nga, akong tingog, murag naipit sa kuhan ba? Amot, naunsa ka to? Anong nangyari sa butiki na yan? Naging butiki yung boses ko. Ayan, shout out natin si Eljan Pahayag. Salamat po sa stay connected dyan. Ayun, ang galing. Pinoy Dane Culture, March 88. Vlog, nadikitan na po kita. Pretty ang imong wifey po. Ha? Pretty yung wifey po. Oy, may disclaimer yun. Hindi ko asawa yun. Ayan. Hindi ko asawa yun. Ano lang yun? Tropa lang yun, tropa. Niloloko ko lang. May disclaimer yun sa una. Baka isipin nyo yung asawa ko yun. Patay tayo sa husband nun. may nilagay kasi akong video ba na instant wife. Niloloko ko lang nga. Kita ko yun, idol. Nakita ko yun, yung nagluto siya ng sisig tuna. Sisig tuna. Agoy! Sabi ko, bago ko kainin yung sisig mo, ikaw muna kainin ko. Ay, nako. Ang lupit-lupit. Ayan, si Salarin kahapon magbibigay ng kamote kay Antong Tech. Ayun. Antong Tech, maglapag ka raw ng hagdanan. Dalawa na nabigay ko. Ayun, dalawa na nabigay ko kay Krisha Maldita. Thank you. Ayan. Jan Match, baka may reserva pa dyan kay Antong Tech. Para kay Antong Tech, bigyan natin. Ayan. Coming from Pit Lover OFW, Mitch Michelle, shout out sa iyo. Sisi, ayan. Nagtagpo ang mga sisi dyan. Blagag, kalami. Blagag, akit ka na. Salary ng kahapon, maglagay ka na. Saan bang link nito? Siya lang makalapag ng link, no? Siya lang makalapag. Pag maglapag ka ng link, wala. Hindi makalapag. Si Salarin lang ang makalapag? Oo. Salarin ng kahapon kasi pakitin ko si Blagag, pakantahin natin yan. Magaling magkumanta yan. Yan. Daig pang imoy impiyan. Yun. Kaya pala iingay ka ay. Ayun, no? Puta niya yan. Sige, Lodi, bigay ko na mamaya. Ayun. Ayan, may bago tayo. Mega shoutout. Claire Tabion. Guys, welcome natin si Ma'am Claire Tabion. Titit! Sasayaw na yan ng budots. Chu. Ayan, busy pa daw busy pa daw si Blagag. Nanood pa kami ng movie. Ayun. Kaya naman pala. Puntahan mo si Jorda. Blagag, ang gitara andun sa bahay niya. Tapos, balik ka dito, magkantahan tayo. Sige na. Guys, yung si Blagag, guys, magaling kumanta yan, guys. Nagigitara din yan, guys.
Idol ko yan, idol. Yan. Si Blagag. Siya po ay isang chef sa Italiana chef yan, Italiana chef yan, si Blagag. Yan. Pabalik mga host. Pa-shoutout po ulit sa lahat. Ayan. Guys, welcome natin si Ma'am Claire Tabion. Shoutout ng marami dyan, Ma'am Claire. Ang dami ng mukbang, nagmukbang kanina. Yan. Sarap ng mukbang ni Ma'am Claire kanina ba? Sus, tulo laway ko eh. Grabe. Ma'am Claire kanina, yung mukbang niya kanina, ang dami ba? Marcy Tate Vlog, pwede daw maglapag ng link, sabi ni Salarin kanina. Ayan, maglapag kayo ng link. Sige. Ayan. Kasi yung ano ba, yung link ba para makaakyat ba? Kay pakyatin ko si ano, si Blagag. Ayan. Ayan guys, welcome natin si Alan Nadis ang channel. Shoutout sa lahat. Ayan, welcome. Guys, may bago guys, gapangin na guys. Si Alan Nadis. Grabe, akala ko Alam Nadis. Alan pala. Ayan. Si Alan Mega Nadis, shoutout guys. sa'yo dyan. Alan Nadis ang channel. Yes. Mega shoutout. Shoutout ng marami dyan, guys. Kay Alan Nadis. Alam Nadis. Gapangan Nadis. Ayan. Tamsak dyan. Baka naman, ang tamsak natin dyan. May bago na naman tayo. Axel's Vlog. Mega Ayun, shoutout si sa'yo Axel's dyan. Vlog. Axel's Vlog. Ayan, Sino pang Axel mga Vlog, hindi Axel dikit, Vlog, guys? Axel Vlog. Dikitan nyo naman ang dalawang host, Ayun guys. si Axel. Balikan lang kay mamaya, guys. Ha, guys, sino pang hindi nakadikit dyan sa amin? Wilmix Channel at Mars88 Ayan. Vlog. Oh, salary ng kahapon. Yes, kami po ang mga salary, ang mga alagad ni salary ng kahapon po. Habang siya po ay nakasilent muna, kami po muna magsabi lang kayo kung ano yung gustong gawin. Gusto yung kumanta kami, kakanta kami. Kakanta pala si Wilmix. Yeah! Wala, di ko na. Ayan. Si Wilmix ang kakanta ngayon, guys. Si Wilmix. Ayan, guys. Ay, nako. Guys, hindi nyo maalam, guys. Ganyan lang yung si Wilmix. Magaling kumanta yan. Ayan. Ako, guys. Magalala, meron din ako. Okay, magalala, guys. Ako, meron din ako. Ako yung taga-palakpak. Ganon. Ayan, guys. Guys, may bago, guys. Si Axel Vlog, guys. Dikita na dis. Oh, dikita sa inyo, mga Lodi. Yan, guys. Dikitan niya, guys. Dikitan. Ayan. Axel, shoutout din, Sir Renz TV. Napanood ko collection. Habana mo, sir. Ayun, oh. Collection Habana daw. Sabi ni Axel Vlog. Ayan. Alan Nadis. Sige at Tricia Maldita, sundan lang kita agad. Ayan. RR Design and Craft. Pit Lover W and Anton Tech TV. Babalikan ko kayo maya. Ayun. Shout out kay Anton Tech dyan. Sabi ni RR Design and Craft. Babalikan daw kayo mamaya. Mitch Michelle. Alan Nadis ang channel OTW. Ayan po. Shout out kay Alan Nadis. Papunta na po daw si Ma'am Michelle sa iyong bahay. May dalang merienda. Yan, may merienda ang dala yan. Ayun. Dala po kay RR Design and Craft. Sabi po ni Antong Tech. Shout out kay Antong Tech dyan, guys. Puntahan nyo siya. Sabi ni John Mads naman, channel design. Noted po. Noted. Ayan. It's okay, sir. Just supporting lang at Renz TV. Ayun. Renz TV. Sabi ni Axel Vlog, magkatropa. Magkatropa Axel Vlog at saka kay Renz TV. Yun. Axel Vlog, kaso panlumo yung mga balita, sir. Ayun, ano ba yung nakakapanlumong balita yan? Where is the game? Okay, Sige na. Where is the game? Press 1. Game na tayo. Game. Press 1 na. Ayan.
Ayan guys, ayan. Press 1. Press 1 na, press 1. Sino yung maglalaro dyan? Press 1. Okay, press 1 tayo, press 1. Magbibigay tayo ng 5 milyong oras. Look, grabe, 5 milyong oras. Matanda na tayo niyan. Ang lamig dito sa labas, mga host. Ayan. Kung wag ka mag-alala, gagapangin ka rin nila dyan. Ayan, si Ma'am Claire nag-press 1 na. Si Blagag din nag-press 1 na. At saka si Pinoy Dane Culture. Okay. Ang tanong, yung mga dumikit sa akin, huwag po kayo mag-alala. Sunod din ako sa inyo ngayon, gabi din. Ayan. Guys, baka yung mga host natin dyan, yung mga gwapitong host natin na hindi pa na-discoveryhan. Dikitan nyo naman. Ayan. Isa sa ating co-host na si Wellmix Channel. Napakabait at talino niyan. Nanalo yan sa 3 palaro. Naka 36 hours. My goodness. Grabe, wala pang naka-break noon. Go ko lang itong TV. Iwan lang ng bakas po. Ayan. Okay, let's game. Game. Sige, let's game. Sige, start na ang game. Start na guys. Start na. Isulat ko guys para klaro. Oh, sulat. Okay. Co-host, may i-chat ako sa'yo. Oh, sige. Wala, di ko kabaloan na ba? Unsay. Ate, sama na to nilo. Okay. Mga co-host, baba naman link, makipagkape nyo. Ayun no. Ayan, si Salarin ang kahapon. Co-host lang po kami. Si Salarin, asa naman si Salarin? Ay, Salarin ang kahapon. Maglagay ka ng hagdanan dyan. Salarin ang kahapon kasi makikipagkape si Alan Nadis. Yan, mga co-host, baba naman. Yan. Nasa taas. Alan Nadis, channel done na sa'yo, sabi ni Ma'am Mitch Michelle. Ayan. Axel Blagag, babalikan ko po kayo mamaya, sir. Ayan. Nawala na si Wellmix Channel. Ako na lang mag-isa. Si Wellmix Channel, ako na lang nag-isa dito. Ayan. Okay guys, ang tawag dito. Magpalaro na. Start na tayo guys. Paging, Miss Salarin ng kahapon. We need your assistance here. Kailangan namin ng hagdanan mo para makaakyat ligaw si Sir Alan Nadis. Ayan. Sige po, babalikan kita mamaya, sir. Ang link host, patay mo ni problema ron. Ang link ron, asa na? Nako, ayan na ang ating si Ma'am Claire Tabion. Akyat ako host. Ayan, si John Mads. Oo nga, namumblima ako. Paano to si Salarin ng kahapon yung main na to? Main dito. Siya yung makapaglang. Paano ba to? Pwede ba ako makapag ng link? Sunod na ako sa iyo. Ayan. Sa mga hindi pa nakadikit dyan, baka naman dikit-dikitan nyo yung mga host natin dyan. Ayan. Claire Tabion, shoutout sa iyo. Baka hindi mo pa dikit yung nasa baba at saka taas mo dyan. Silip-silipin mo na at kalabitin mo na. Nang ikay makarami na. Ayan. Punta tayo sa... saglit lang guys ha. Hanapin ko yung... Sorry. Hanapin ko yung nilapag. Wala na rin. Hindi na ako ma-scroll up. Wala pala na kay Lorraine ng gitara. Ayan. Next time, magigitara tayo guys. Haharanahan natin yung mga viewers natin. Sabi naman ni RR Design and Craft, Blagag, nadikita na kita. At sabi naman ng Pinoy Dane Culture, Blagag, thank you. Resbakan po kita. Ayan. OTW at Antong Tech, sabi naman ni Axel Vlog. Kaya lang biglang nawala si Wellmix Channel. Biglang nawala si Wellmix Channel, guys. Huwag kayo mag-alala. Andyan pa rin si Channel. Todo suporta pa rin yan kay Salarin ng kahapon. Ayan po guys, kung ano man
kung ano man ang nangyari sa inyong kahapon, walang ibang sisisihin kundi si Madam Salarin ng kahapon. Ayan. Siya ang salarin ng kahapon, guys. Host, nawala man balik ko. Ewan ko ba, paano to ang link nito? Di nakakaakyat. Nawala, mas busy pa si Ma'am Salarin ng kahapon. Guys, busy pa ating salarin ng kahapon. Pumunta pa sa kanyang kahapon. Ayan. Okay lang yan, Wellmix Channel. Ako muna ang mamaniho dito sa bahay ni Salarin ng kahapon. Ayan, guys. Ano na? Maglaro na ba tayo? Ayan. Wala pa si Salarin ng kahapon, guys. Di pa natin mahanap. Siya pa'y may ginagawa pa. Yun. Ipasoko. Ipasoko natin, guys. Walang host sa LS na ito. Alamin kung saan natin matatagpuan ang ebidensya. Ayan, sabi naman ni Antong Tech TV, thank you Sir Axel. Ayan, Blagag, Matsalabos. Ayun, Blagag, shoutout dyan. Bilis-bilisan mo na yan. Kalabit na guys, hanggat maaga pa. Ayan, Pinoy Day in Culture. Ha. Bakit ka natawa? Ayan na po, si Salarin ng kahapon ang pagbabalik. Sinong gustong aakyat? Andyan na po ang hagdanan. Ibinigay na ni Salarin ng kahapon ang hagdanan, guys. Ayan na, guys. Wellmix. Kailangan ko na magkape, guys. Wellmix Mars 88 Vlog. Ayun. Mayroong link na nilagay. Salamat. Para sa akin ba yan? Maraming salamat. Wellmix Channel. Host, nilalamig ako. Ha. Axel Rose. Kala ko Guns N' Roses eh. Axel Rose tuloy. Axel Vlog. Kung nilalamig ka, magpayakap ka kay Salarin ng kahapon o di kaya kay Pinoy Day in Culture. Pinoy Day in Balukos. Pinoy Day in Culture. Mabuang ko ni mo host. Agoy, ganun mabuang magkanako. Ayan. At Wellmix Channel, nagbaba ng link, guys. Pindutin lang, guys. Gaya ng dial ng 102. Pindutin ang numero 1. Pindutin ang bilang 1. Yun. Pindutin ang nilapag ni Wellmix Channel. Ayun. At pindutin ang gitnang kampana. Alam niyo na guys kung ano yung gitnang kampana. Jacket yun, host, ha? Axel Vlog, hindi ako makapagbigay ng jacket sa'yo kasi ako isang co-host lang. Umakyat lang ako, tutulungan ko si Salarin ng kahapon kasi siya po may ginagawa pa. Huwag kang mag-alala. Kung gusto mo ng jacket mainit-init, magpayakap ka kay Pinoy Day in Culture. Ayun. Ha. Yan na po mga idol. Ayan na po, nabuhay na po si Salarin ng kahapon, guys. Puntahan na natin, guys, kung si Marikiti Salarin ng kahapon. Salarin ng kahapon, may naghahanap sa iyo. Magpapayakap daw si Axel Vlog kasi nilalamig. Ayan. Maraming salamat kay Axel Vlog sa pagpunta kay Blagag. Dan na po daw. Ayun. Sa mga hindi pa dikit-dikit dyan sa host natin ngayon, sa maingay nating host, huwag niyong kalimutan naman, bisitahin niyo. March 8, taga-March po yan. Yon, Mats Axel Vlog, coming from Blagag. Pasensya niyo na po, nakalimutan. Huwag niyo i-skip ang harang-harang nila Idol Axel Vlog at Renz TV dahil abot tayo sa puntong yan. Kailangan natin yan. Ayun, welcome sa magbabalik sa kaibigan nating co-host na si Wellmix Channel.
Ayun. Mega, mega, At sa mega mga, shout out. ayan. At sa mga gustong bumisita Nagbabalik. sa bahay ni Axel Vlog, huwag niyong kalimutan guys ha. Itatak sa utak, huwag i-escape, huwag pindutin ang escape. Dapat magkape-kape muna kayo habang nanonood sa mga palabas na harang-harang. Kasi kapag kayo ay hindi sumunod sa harang, kayo po ay mahuli ng pulis. Dapat kayo sumunod sa harang. Ayan, i-shout out muna natin si Ma'am Pit Lover OFW dyan. Busy lang, guys. Ayan. Asa na si Salarina kahapon? Magkape muna ako. Ayun. Guys, Axel Vlog TV, isang monetize at saka si Renz, isang monetize man guys. Huwag nyo sanang i-escape ang harang niya guys. Okay? Huwag kayong manlaban. Huwag kayong manlaban. Kung hindi, dugo ang ilong nyo guys. Ayan. Alam nyo na guys, ang lahat ng manlaban sa checkpoint guys, mugshot ang pupuntahan nyo guys. Ayan. Kaya huwag nyo nang i-escape guys, ha? Ayan. Pag may harang guys, kape-kape muna guys, kape-kape. Pag natapos yan, okay na. Ayan. From John Mads channel guys, dikitan na. Ayan, dikitan. Ayan, sa Boss Axel Vlog, RR Design. Shout out kay Blagag dyan, kay Blagag. Nagbaba ng link si Chrisia Maldita. Anuhin nyo na guys kung hindi pa nagkadikit kay Chrisia Maldita. Dikitan nyo na yan. Ayan guys, tignan nyo yan guys. Puntahan nyo sa bahay nyo guys kung gaano kamaldita yan si Chrisia Maldita guys. Dalhan nyo ng banana cue yan. Tignan natin yung maldita niya. Pagkamaldita niyan. Dalhan natin ng banana cue yan. Ayan. Ang sarap yung banana cue na yun. Mainit-init pa. Parisa ng Coca-Cola. Sure po, mag-iwan lang po ng tamang bakas. Ayan. Pinturahan nyo lang guys ng tama. Ayan, Axel Vlog, may job. Ayan, asa naman yung si Salarin. Ay, yung jacket ni Axel Vlog, itugnaw na ni, kupos ng itlog ni. Ayan guys, puntahan na natin si Axel Vlog sa mga gustong bumisita po. Welcome. Iwan lang po ng bakas. Ayan guys. Si Axel Vlog po ay isang monetized channel na po guys. Monetized na bahay. Please, wag nyo pong sirain ang harang guys. Wag nyo skip guys. Enjoy muna guys while have ng kape-kape. Ayan. Sino pa ba ang bago nito ni i-shout out natin dito? Sino pa? Nawala na si Pinoy Ding Cole. Naingayan nata sa host. Ayun, no? Ayan. Nawala lang atong palaro. Ang palaro natin nawala na. Asa na ang palaro? Host? Asa na host? Asa na? Wala kasi mag-press 1 ba? Press 1 sa mga nagano. Wala. Press 1 sa mga magustong maglaro. Press 1. Ayaw nila ng oras, guys. Gusto nila ng talaga, guys. Gusto nilang banana diretso, guys. Ayan na si Axel Rose. Si Axel Rose. Ala, daming one, Grabe si Pinoy din. Kanina pa to nagalit na to. Ayan na. Okay. Magtanong na. Hula. Yan, hulaan nyo, guys. Hulaan. Hula. Ayan si Ma'am Claire, si Blagag, nag-press 1 na. Okay, 5 oras guys, coming from March 88 vlog. Ayan, at ako i-PM nyo lang. Okay, i-PM nyo ko para sa resibo nyo. Yun. Okay. Okay, hula na, hula hop. Okay. Hula. Yan, hulaan na. Game start na, start. Hula na. Yeah, game start na guys. Game start. Sige, hula na, tanong. Tanong na kayo. Di ko mabanggit yung mahal kasi yan.
iPhone ng premium. Yeah. Grabe. Sa mga monetize dyan, pwede. Sino bang monetize dyan? Pwede. Shout out sa Ano mga kaya ba? monetize dyan. Yan. Baka si Axel Rose pwedeng mag-sponsor yan. Unsa ni butang? Grabe ka Bisaya. Butang day. Yes, butang. Bagay. Ayan, bagay. Yes, bagay. Yan, bagay. Isang bagay. Okay. Pagkain, hindi. Ikaw na po, Sir Idol Axel Vlog, ang magpa-premium yan. Ha. Grabe yung salary ng kahapon. Animal? Hindi hindi pagkain, hindi animal, isa'y bagay. Pinoy din culture, brief. Agoy, brief ka no? Gamit sa kusina. Ano bang gamit sa kusina? Yes, pwede, makikita minsan sa kusina. Pwede, makikita din sa kusina minsan. Pangbabake? Pwede gamitin ng lalaki, pwede gamitin ng lalaki, pwede gamitin ng babae. Ayan. Baso. Hindi. Baso, hindi. Tabo, hindi. Hindi. Tabo, hindi. Magtanong kayo guys, magtanong kayo. Lago ba? Pitsil, hindi. English, yes, English po, English. English tayo guys, English. Mega shoutout sa iyo dyan, Cell TV English. channel. Electronic ba? Hindi po. Hindi. May bago coming from John host. Vance Caldero, hindi. Cell TV channel, Shoutout shoutout. na din si Cell TV channel. Ayan. Pwede ka pang humabol Cell TV channel kasi simula pa lang ang laro natin. Bigyan ka namin ng 5 milyon. Sponsored by March 88 Vlog. Ayan. Sige, 5. Cell TV, pasali ako guys. Yes. Sali. Sali. Cellphone, Pusporo, sapatos, pan, shoutout host. Yan. Wala pang nakahuli. Cabinet, spoon, fork, sofa, plates, glass. Pasali ako guys. Knife, hindi. Lighter, hindi. Ano po tanong host? Okay, ito isang bagay. English po ang sagot. English. Magtanong lang kayo. Basahan, lamesa, hindi. Magtanong kayo guys para mapadali. Computer. Sa lahat ng aking nadikitan ko na rin kayo. Computer, hindi. Ball. Computer by ladle, towel, hindi. Necklace, hindi. Tablecloth. Okay, pwede. Pinsan lang yan, pinsan. Pinsan. Si pinsan. Yan, di ba? Tablecloth, bintana, wala. Ginagamit po ba ng tao? Ay sus, ginagamit yan. Yan. Bracelet, microwave, table, hindi. Napkin, hindi. Placemat, hindi. Agoy. Basta guys dapat correct spelling Nakikita ba sa loob ng bahay din? Oo. Minsan. Yan, basta. Kadalasan dyan, nasa probinsya dyan. Ginagamit yan sa probinsya. Probinsya yan. Ilang words? Ayan. Ito yung magandang tanong. Ilang words? 2 words po. Oy. Nandito na si Baristang Filipino. Oy. Ayan. Hello. Shoutout kay Baristang Filipino. Ayan. Sumali ka. Ang tanong, isang bagay po. English po siya. 2 words. 2 words. Yan. Walang kumot sa kusina. Ha. Rubber mat, hindi. Okay. Pot holder. Hindi. Takip, damit. Hindi. Palda, hindi. Okay. Blanket. Apron. Host, may chinat ako sa iyo, host. Yan. Blanket, placemat, hindi. Yan. Gas stove, hindi. Kutsara, placemat, payong, hindi. Allah! Table cover, Paper hindi. plate, Basta hindi. sabi mong table cover, ano lang yan, pinsan rin siya, pinsan.
Pinsan niya. Menu paper, hindi. Oven toaster, hindi. Hindi. Menu paper, wala. Co-host Raincoat, Balmix, may hindi. nabasa ka na ba? Wala. May nabasa ka na? Wala pa. Ayan. Wala. Raincoat, umbrella, wala po. I-recall ko muna, recall. Pam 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 pam. Pam param pam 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 pam. Tablecloth, umbrella, raincoat, toilet paper, hindi. Bathrobe, hindi. Guys. Paper plate, Kadalasan hindi. yan, guys. Sa probinsya, guys. Kadalasan sa probinsya, guys. Oo, sa Yan yung probinsya kadalasan talaga yan. ginagamit. Oo. Oo. Probinsya talaga guys. yan, probinsya. Oo. Probinsya yung mga ginagamit kadalasan. Pwede sa kusina, pwede sa sala, pwede mo rin ilagay sa terrace, balkonahe, ayan. Maliit ba to? Hindi siya maliit. Ah. Mega shoutout sa'yo dyan, Mahal Ayan, Vlog table TV. cover, hindi. Ayan, yan. Paper plate, hindi. Mahal Vlog, welcome. Sumali ka sa palaro, baka ikaw po'y manalo. Ang tanong po ay isang bagay, English po. 2 words po siya. Ayan, makikita sa bahay, sa loob ng bahay. Ayan. Hot pa, tamsak host. Ayun, salamat sa pagtamsak. Uy, tago sa puso ko. Mahal Vlog TV. Ayun. Hot pot, table set, flower vase, flower pot, flashlight, bamboo set, table mat. Table mat. Ay, hindi. Ayoko mag-tell. Plastic mug. Plastic mug, lampshade, shower curtain. Magkapatid yan siguro sila. Magkapatid lang siguro. Doormat, hindi. Ay, ano lang yan sila. Kasintahan siguro kasi. Ay, stop. Stop, may nakita ko. Stop. May nanalo. Meron na. Grabe, oy. Sinabi ko pinsan. Dapat pala nanalo si Antong Tek. Nung sinabi kong pinsan ni Dormat, ang bilis eh. Pinoy din culture nanalo. Ay, sabi yun. Kop. Ayan. Ayan ang nanalo, guys. Floor mat. Floor mat ang floor mat. Ayan, floor mat ang nanalo, guys. Floor mat. Ang galing. Sino yung nanalo? Si Pinoy din Culture. Congrats sa'yo dyan, Pinoy din Culture. Okay, congratulations sa'yo. Pinoy din Culture. Yan. Ayan. Maraming salamat at mega shoutout sa nanalo sa ating palaro. Sa unang palaro, guys, na si Pinoy din Culture. Congratulations! Brum. May bago tayong dating si Melchor Salayog. Host, may bagong dating si Melchor Salayog. Mega shout out. Guys, kung sino pang hindi dikit sa dalawang host, guys, dikitan nyo na, guys. Well Mix Channel at Mars 88 Vlog. Ayan, guys. Oh, guys, may bagong dating, guys. Yes, hubaran nyo na again, guys. Hubaran nyo na si Melchor Salayog. Ayan. Melchor Salayog, mega shout out. Kalabitin mo na si Ayan, kalabitin niyo na si Sir Melchor. Ayan, wow, saya-saya. Oh, saya-saya daw, sabi ni Pinoy din Culture. Woohoo! Palakpakan. Woo! Wala tayong mga effects ngayon. Normal na palakpak to. Original. Normal. Ayan. Normal. Ayan, hubaran nyo na ako, guys. Kalabit lang. Ayun, guys. Napaka-willing ni Melchor na magpakalabit, guys. Kalabit lang daw. Ayun, no? Ayan, sabi naman ni Antong Tek TV, puntahan daw niyo si Cell TV channel. Ayan. Shout out kay Melchor dyan. Habang kinakalabit ka nila, unahan mo muna yung host dyan. Baka hindi mo padikit dyan. Yan. Unahin mo muna sila maggapang sa bahay mo habang ginagapang mo yung mga host. Ayun. At shout out natin, guys, si Axel Vlog, guys. Isa pong monetized channel. Okay? Isa pong monetized, guys. Huwag niyo pong putulin ang harang niya. Kayo po'y gumabay at mag-standby muna sa harang niya bago kayo magpasok sa bahay niya. Okay.
Shell TV, Okay. Antong Tech TV, balikan kita maya-maya. Ayan, painit-initin mo ng puwet para ito'y maging masunog, matagal tanggalin. OTW na din, at Melchor Salayog. Ayan, Salayog, Sir Melchor. Baka naman si Sir Wilmix dyan, andito lang, at saka si Mars 88. Ayan, guys. Baba link, Krisha Maldita. Ayun. Shoutout kay Krisha daw. Magbaba ka daw ng link. Ayan, may bago Mahal guys. Si Ma'am Vlog. Lynn Garden. Mega shout out Lynn. Mahilig sa garden. Lynn Ayun, Garden guys, Vlogs. Mega shout out. Lynn Garden Vlogs. Baka hindi mo pa dikit si host Wilmix. Puntahan mo muna ang mga host. Yun, Lynn Garden, Wilmix Channels. Habang ikay ng mga iba dyan, gapangin mo muna ang host natin. Ayun, na si Wilmix Channel at si Mars 88. Ayun. Guys, huwag kayong mag-alala guys. Mamaya guys, balikan namin yan. Huwag lang sunod-sunurin, ha? Oh, wag yang sunod-sunod, magbaba kayo ng link. Wag lang sunod-sunod yung mga naka-blue lang ha, naka-blue. Ang dapat mong gawin Shell TV, kalabitin mo na lang. Wag ka na lang maglapag, maghintay na ikay pasukin. Kalabitin mo na yung mga bagong pumasok diyan, kalabitin mo na sila in garden. Ayan, para pag nakalabit mo, lilingon siya sa iyo. Ayan. Ang layo naman niya. Paano magapang? Lynn Garden Vlogs, andito lang kami sa harapan mo. Kapyangin mo na kami. Si Mars 88 Vlog at saka si Wilmix. Baka hindi nyo pa kami dikit. Ayun. Wilmix dan po from Melchor Salayog. Mamaya, balikan kita Melchor. Mamaya, balikan kita mamaya. Salamat Sir Melchor. Baka maraming salamat. Dyan. Mars 88 Vlog. Huwag niyong kalimutan guys. Mars 88 Vlog guys. Baba ka link host. Ayun. Magbaba tayo ng link naman. Ayan, magbaba kayo ng link dyan. Baba ka link host. Madali lang hanapin ang pangalan ko. I-type mo lang Mars 88 Vlog. Ayun. I-type mo na lang. Kasi ako po'y hindi makababa ngayon. Kasi ako po'y napalo na ni Lolo. Ang laki ng ano ko. Ayoko muna magbaba ng link. Ayan. Guys, unahan nyo na po ako. Sure po ang balik niyan. Ayun, no? Sabi niya yung Shell TV channel. Ayan, si Pet Lover OFW. Oh. So, bagong taga-Karondong. Wala ko. Ayan na, marami na tayo, guys. Press 1 dyan kung tapos na kayo. Ano, magpalaro ulit tayo? Magbigay din daw ng 5 hours si Salarin ng kahapon host. Magbigay din daw siya ng 5 hours kung sino yung manalo daw. Wow! Shout out kay Pinoy Din Culture. Bekenemen po, salamat. Ayan. Guys, puntahan nyo naman po si Ma'am Claire Tabion, guys. Sa mga bago dyan, Lynn Garden, puntahan mo muna si Ma'am Claire Tabion. Yan. Claire Tabion is legit yan, legit. Tropa natin yan dito, tropa. Yan. Claire Tabion, shoutout sa'yo. Ayan. At saka kay Ma'am Pet Lover dyan. Ayan. Guys, huwag kayong mag-alala, guys. Magbigay kayo ng isa, bigyan kayo ng ano yan, 5 sampal. Ayan. Sampalin kayo ng 5 beses niyan. Promise ko sa inyo, guys. May bagong host. May bago si Monica in Israel. Mega shout out sa iyo, Monica in Israel. Monica in Israel. Monica, mega shout out. Host Wilmix, baka English to, mag-nosebleed tayo nito. Patay. Shout out host. Tamsak dan. Agoy, Pilipino dahil tamsak man. Okay, Monica Israel, mag-enjoy ka lang dyan. Ayan, guys. Salamat, Axel Vlog. Mas tayahin yung co-host na si Mars 88. Ayun, maraming salamat, Axel Vlog. Gusto ko lang maging makulay ang LS ni Salarin ng kahapon tonight. O, di ba? OTW at Monica in Israel from Antong Tech TV. Wow! Ang galing-galing naman
ano, kakapasok lang, kinalabit na. Oh! Kakapasok lang, nagka-jowa na. Uy, kalabinat Ang ko. bilis naman, ang bilis, ang bilis. Ibigay mo sa akin Monica yan, 5 naman, baka sampal at naman. ibigay. Ayan. 5 sampal. Si Lynn Garden, ibigay mo sa akin yung 5 sampal at nalagay ng batingting sa pinto. Ayo. Shout out tayo dyan kay Salayog. March 88 vlog, done tayo. Ayan, pare, mag-tropa na tayo. Kita-kita sa interview dyan. Si Lynn Garden, gusto ko yan guys, baka sakali mabawasan ang nararamdaman. Oh! Ayan, baka pwede mong i-share yan Hugot, dito. hugot, Ano yung hugot. nararamdaman mo, Hugot, Lynn hugot. Garden? Oh! Nakakatuwa Ayan, kayo, guys. mga co-host. Damin yung energy ngayon from RR Design and Craft. Ayun, Ayan. kami po ay nakainom ng kape. Ayan, ako po ay iinit pa. Magre-refill tayo ngayon guys para tayo maging alive. Ayan. Claire, naglagay na ng link. Puntahan nyo na guys. Si Ma'am Claire po ay napakagandang kaibigan. Wow! At saka napakabait. Napaka-legit. Ayun, di ba? Lalong-lalo na yung tech dyan. Unahan ko na yan. Ayan, unahan niya daw si Lynn Garden. Ayan. Lynn Garden, kay bilis naman maglaho ang pag-ibig Ang mo, pag-ibig mo, Sinta. Sinta. Ay, may pinagdadaanan to si Lynn. Ay! Baka naman. Ako Baka po'y naman. naghahanap ng Sinta. Pwede niya. Cell Baka TV channel, naman. host, game na uli. Ayan, si Cell TV. Gustong manalo ulit ng ano. Ay, game ulit daw. Ayan, si Antong Tech sa likod ko, guys. Pa-BG. Yan yung original na BG. Background. Ayan, guys. Kape tayo, Di! Kape! Sige, kape tayo, Daddy. Kape. Ayan, guys. Madadagdag natin ngayon kasi may iinit na ng tubig. Magkakape daw. Hindi ko na kailangan ang asawang katulad mo. Wow! Grabe, oy. Ang galing. Bakit? Natikman mo na ba ako? Akala mo, ha? Sa mga lalaking nanloloko. Ay, nako. So, dyan, shout hindi kami out. yan. Ay, wag na. Mababait itong mga host dito. Lalo Wala na yan, kung dito wala sa yan. likod ko. Stick to one. Kasi Yeah. isa lang ang stick ko. Oh, yeah. Kita nyo, narinig nyo yun? Stick to one kasi isa lang daw ang stick niya. Ayan, i-share natin yan. Len Garden Vlogs. Baka naman yung garden mo at tamnan natin yung garden mo. Dagdagan natin yan ng garden. Ayan guys, nag-press 1 sila. Press 1 na sila. Gusto nila Pinoy ulit din, na press manalo. 1. Game. Ayan. Monica in Israel, OTW Monica kayo. in Israel. Ayan. Parang nawala si Ma'am Monica. Asa na si Ma'am Monica? Andyan pa ba si Monica? Si Ma'am Monica po ay nawala. Nawala na po si Ma'am Monica. Grabe guys, sakit from Len Garden Vlogs. Bike naman gusto nyo magbalik guys from Claire Tabion. Balikan nyo na guys si Claire Tabion guys. Napaka-legit at napakabait. Cell TV, napuntahan mo na ba si Ma'am Claire? Puntahan mo muna si Ma'am Claire po. Saya nyo. Thank you. Gusto naming maging masaya din kayo guys. Ayaw naming punta kayo dito tapos malungkot pa kayo galing sa bahay nyo tapos punta dito malungkot din. Ano ba naman yan? Tingnan mo si Lynn Garden, di ba? Nagpalabas na siya, nagpaputok na si Lynn Garden Vlogs. Mag-usap tayo, Lynn Garden Vlogs. I-share mo yan. Tutulungan ka namin. Ano yung nararamdaman mo? Okay? Kung sinabi mong ang mga lalaki ay mga, hindi huwag mong ilahat. Guys, this is si Wilmex. Tignan mo yan si Wilmex, Sus, Ginoo. Ang bait yan. Lalo na si Mars 88 Vlog, di ba? Ayan, may bago. Ayan. Asan yun? Monica Israel, dado yun.
Self, di pa ako makaisda, host. Dami pa work. Sagdi lang. Huwag ka muna mangisda. Mangkats ka muna. Oh. Pinoy Day in Culture. Dan ako, bigyan pa kita ng isang ninja mamaya. Ayun, no? Lane Garden Vlog. Sana all. All. Sana po all. Hindi, huwag tayo. Bawal. Ayoko ng sana all. Kasi, kunwari, yan, ginawa sa iyo. Baka ibig sabihin yan, kami din. Huwag mong lahat din. Walang all. Walang all. Wala pong all. Lane Garden. Wow, ganda naman ng garden ni Lane. Ayan. Ano ba yung mga gulay na tinatanong ni Lane? John Madge, host. Tulungan natin Pinoy Day in Culture kasi running grade 1 pa siya. Bahay niya. Oh! Okay. Pinoy Day in Culture. Pinoy Day in Culture, dikitan mo Then ako. stick to one host. Ayan. Pinoy Day in Culture, dikitan mo ako. Magbalik ako ng 3 sa'yo. Pinoy Day in Culture mamaya. Yan. Well Mixed Channel, Pinoy Day in Culture. Don't forget sa bahay ko at kay Mars 88 Vlog. May ibabalik din sa'yo. Lalong-lalo na po kay Ma'am Pit Lover at saka kay Ma'am Claire. Puntahan mo na at saka si Ma'am Mitch Michelle na andyan. Na naghihintay lang yan ng maisda. Ayan. Para kayong may hugot pareho. Ayan na, tinira na tayo ni Ma'am Mitch dyan. Wala. Sinabayan ko lang si Lane Garden Vlog. Oy, gatot, oy. Hindi ako kasali dyan. Sinabayan ko lang si Ma'am Lane Garden. Para gusto ko siyang mapasaya. At least 1 oras, 2 oras, mawala yung ano niya. Di ba? Wala yung lungkot. John Mans. Mawala yung lungkot niya. Di ba? Di ba? Oh my God. Ayan. Pero sa bandang huli, ayan. Basahin natin guys, si Lane Garden Vlog. Pero sa bandang huli, ako naman ang mananalo. Dahil today, nagulat ako. Ayun, nagulat siya. Bakit? Ano bang kinagulat mo? Ayan, share mo yan sa amin. Share. Baristang Pilipino. Hello, Mitch Michelle. Ayan. Si Michelle po yan, ha? Si Michelle po yan. Go na sa pag-games, mga Ludi from Nursing in Balucos. Mga Ludi. Ayun. Ayun, ang games. Ayun. Game. Press 1. Games. Press 1. Di yung ano natin, beef steak, sira pa yan? Hindi pa. Initin natin di, mamaya. Baka sira na ba? Hindi na ba? Initin natin ulit sa microwave. Mamaya. Ayan, press 1 guys, mga kaibigan, mga higala dyan, mga chinggo, mga ano nga sa'yo. Ayan. Press 1. Cecil TV ay napaka-excited pong manalo. Ayaw niya magpatalo kay Pinoy Day in Culture. Si Pinoy Day in Culture ay nanalo na po ng 5 milyon. Ayan. Sige, Will Mix. Host, ikaw na po host. Yun chat daw. Sa may mayo, ipatag na ni. Si Antong Tek andito, nasa likod ko. Hindi ako kasali. Hindi ako kasali. Hindi ako kasali. Ano ilagay natin dito? Ito kaya. Ano bang spelling nun? When my time comes. Okay guys, dapat po ay correct spelling, ha? Ayan, palaro na tayo guys. Ang init na ng steak. Ayun, kalami. Ngayon, saglit lang. Okay, ready na ba ang lahat mga kaibigan? Uy, nawala na naman si host.
Patay. Okay, ang tanong na wala na po host, nabuang man eh. Okay, game. Game. Sige lang. Basi mo balik na sa salarin ng kahapon mamaya. Okay. Start now. Start. Yan. Game. Game na. Ayan. Game na host. Buhayin mo. Huwag kang mag-alala, Lane Garden. Muli kong buhayin ang garden mo. Ayan. Woohoo! Bubuhayin natin yan ang garden mo. Game host. Sige, larga. Single na ako. Yahoo! Ayan, single na naman si Lane Garden. Ayan. Marcitit Vlog, pa-order beef steak. Mayroon dito. Gusto mo, Mama H? Papadeliver ko sa'yo? Kaya lang, layo mo. Ayan. Naaamoy ko na ang beef steak, guys. Okay. Shout out kaya salarin ng kahapon dyan. Ibalik mo ang hagdanan kasi nawala ang co-host ko. Ako'y nag-iisa lang. Shout out kay Mahal Vlog TV dyan. Mahal, kumusta ka na? Namimiss na kita, Mahal. Hayaan mo bang mahalin kita? Kain tayo. Ayun, beef steak namin. Ayan na, Ma'am Michelle. Ay! Ayan na po. Ayun, ang sarap ng beef steak namin. Umuusok pa, oh. Yan. Panawagan kay salarin ng kahapon, ibaba ang kanyang hagdanan kasi po ay laglag. Nahulog po si Wilmix Channel. May ganit kay Wat na piang. Ayan, ha. Pinoy din culture, bawi ako. I-watch ang videos nyo. Wow, thank you so much. Maraming salamat, ha. Mahal Vlog TV, gusto bang mahalin kita? Ayan. Baka naman, mahalin mo muna si Mars 88 Vlog habang ako'y nagpapalaro. Ayan. Mahalin mo naman ako, Mahal Vlog. Ako'y naghahanap ng mahal. Ako'y naghahanap ng sinta. Ayan. John Mads Channel, tambay ka bukas kay Mars 88 para paangat ang bahay mo. Ayan. Mahal TV Vlog. Mahal Vlog TV pala. I'm sorry. Okay, game na guys. Game. Claire Tabion, masarap yan sa ramen, sir. Yes. Ayan ayan. Agad lang. Wow, ang sarap naman yan. Sabi ni Claire, masarap yan sa ramen, sir. Beef steak. Yehoo! Yes! Napakasarap. Ang ramen po ay isang paborito ko po. Yan, mainit-init ang sabaw ng ramen. Tapos hinihigop mo, tapos akyat sa utak ng hanghang. Ang chalap-chalap. Yes, bagay. Hindi bagay. Claire Tabion. Naman, pwede niyo akong balikan, guys. Salamat. Ayan, guys. Ayan na. Sinong gustong umakyat dyan? Andyan na yung hagdan. Nahulog na. Walmex Channel, binaba na yung hagdan. Hindi po ito bagay. Hindi po ito pagkain. Ayan. Salamat sa pagbabalik ng ating co-host. Ayan. Co-host, ito yung ipano natin, ha. Sige. Most. Ayan, may hint na yun, ha? Binasa ko pa, kalokoy. Wala na, ano na yun na. Binasa ko, hindi ko tinuloy. Lugar, tao, Narinig niyo ba? lugar, Narinig niyo ba yung tao. sinabi ko? Hindi tao, hindi lugar. Pwede, tao, pwede. Ay, pwede tao, pwede sa tao, pwede pala sa tao. Tao, pwede pala. Yan, pwede. Yan. Ayan, host. Ayan. Tama ba yung spelling na yan? Tingnan mo. Lugar, hindi. Tao, dapat guys, correct spelling, ha? Ilong. Tanawon sa nato ni sa Google host, bisag maulawan ta ani. Mo lagi, Google na ako. Mahal. Claire Tabion, lagay master kay si Claire ni. Master, magaling si Claire dito. Parte ng katawan, yes, parte ng katawan. Nakikita sa katawan, guys. Tagalog, hindi. Insik, guys, insik.
English deh, English. Yan, sabi ni Pinoy, date culture, English na. Yes, English, guys. Dapat sakto ha, sakto. Tama. Claire Tabion, taas o baba? Anywhere. Anywhere siya makikita, guys. Pwede Ay, sinong katawan? ayaw ko sabihin. Ay, nako. Pwede siyang intestine, hindi. Backbone, English. hindi. Blackhead, Blackheads. hindi. Wow! Ang dami kong blackheads, guys. Claire Bones, Tabion, hindi. bones, hindi. Ay. Tama ba yung ano natin? Spelling? Oh, tama. Akong ilan tao. Oh, grabe grabe ang ano lang, guys. Napakasimple lang, guys, talaga, guys. Sus. Di ubos na yung steak. Sige lang, di. Okay lang, di. Busog pa ako, di. Tirahin mo na yan. Shoulders. Yeah, hindi po. Shoulders. Hair, brain. Host, pakilaglag. Kundi ni Ma'am Mitch Michelle. ano mo pinaglalagay ni Antong Dick? Ayan, Brain, Mul. hindi. Ay, hindi po. Yeah. Shoutout Shoulders. sa OFW Kitchen Recipes dyan. BG, ano to? Main ba to? Mega shoutout host, sa'yo thumbs dyan. up na. OFT. Ayan. Thumbs up na. Monica and Israel. Anong tanong, host? Ang tanong po ay, okay, clue. Nasa katawan ng tao, guys. Parte ng katawan ng tao. Parte ng katawan ng tao, guys. Basta makita sa katawan ng tao. Makita nyo talaga, Yan, guys. maubos na. Na-remember nyo, guys, yung left eye? Ayun si John Mans, nag-right eyes na mo. Right, Mamatay sila sa hula ng left eye. Ay, naku. Digestive, hindi. One word lang po. One word. One word. Sa labas. Pwede sa labas. Pwede sa labas. Pwede talaga din sa loob. Pwede Wow. sa labas, pwede sa loob. Oo, pwede sa loob. Nasa loob din yan. Oo. Tit. Sa labas. Two words. Muta. Muta. Pinoy din. Forehead. Hindi Third po. eye. Third eye. One word lang. Barisang Pilipino, legs. one word. Oh, legs. Singit One yan. word, guys. English. Singit. Hindi. Sinclair, vein. Hindi po. Egg. Vein, ears. Hindi. Hindi, guys. Egg. Yan. Ears. Vein. Vein. Tongue, hindi. Knee, hindi. Hindi. Feet, Ayan. hindi. Magtanong kayo, guys. Huwag kayong manghula. Tanong muna. Kasi para madali tayo. Ayan. Underarms, hindi. One word lang siya, guys. One word. Kilikili. Nails. Nipple. Ay, nipple, hindi po. Tuhod, hindi. Pusot, hindi. Hindi. English, guys. English. Under Armour, ha? Adidas. Under Armour. Parting ulo? Pwede rin. Pwede. Parting ulo. Pwede. Yes, pwede. Parting ulo, pwede. Hair, hindi. Hindi. Nasa loob ng hair. Ay. Malapit na. Malapit na Stomach. talaga. Breast. Ay, Malapit na. Foot, wala. Malapit na. Yan. Feet, hindi po. Mouth, hindi. Kilay, hindi. Kalbo. Si Antong Tek. Kalbo daw. Ayan. Neck, hindi. Kuto, Eyebrow. hindi. Hindi po. Eyebrow, hindi. Anit, hindi. Kuto. Anong English ng kuto? Mais? Iwan ko, ano yung kuto na yan? English ng kuto, cockroach. English ng kuto, cockroach.
Ayan. Ang sarap ng amoy ng steak, guys. Si Antong Tek, ayun. Naghahanap buhay. Uli, Scalp. anong uli? Ulo. Ay, hindi po. Ang forehead, ulo, scalp, wala pa scalp, wala. Guys, ayoko nang magbigay ng clue kasi nga Mabilis. napakasimple, guys. Wala. When my time comes. Clue po. Yun na yun. Kulangot, Yun na yun. kulangot, Clue po. Okay, John, Claire, ang clue po ay, ito po ay, minsan ay, ito po ay, kinahihiya ng mga babae. Wow! Ayan na. oh, Yan. kinahihiya talaga Kinahihiya yan. ng mga babae. Oh. Ayaw nilang makita sa mga lalaki yan. Wow! Alam na this, Ayan na. pimples, Oh, saglit lang ha, saglit lang. Dapat correct spelling tayo, guys. Ayan. correct spelling, Tam. dapat correct Mustas, hindi. spelling. Dalaw. Mustas, hindi. Alimpulos, hindi. Mustas, hindi. Pimples, hindi. Pimples, hindi. Ayan, guys. Pimples, Ito'y kinahihiya na mga babae, guys. Dapat, guys, correct spelling. wrong spelling, wrong ha, Spelling. wrong spelling, Ayan. wrong. Oh. Allah, Alay! Guys! Diyan ang mga babae dyan. Yung mga kinahihiyan nila, tinatago-tago nila. Agoy! Bugas-bugas. Agoy! Patay napkin. Patay na. English, guys. English. Ayan. Kadalasan, minsan, ang mga babae, meron nito. Kaya, kinahihiya nilang makita ng Claire Tabion, mustache? Hindi. Dapat, guys, correct spelling tayo. Fats. Agoy, fats ka, Ma'am Michelle. Hindi po. Mr. Bulbul. So, ano yun eh? YouTuber yan eh. Idol ko yan si Mr. Bulbul. Ayan. Alum. Hindi, guys. blood English tayo, alum, guys. hindi, English. hindi. Wrong spelling, wrong. Ay, guys. Stop na muna, stop. Saglit lang. Wrong. Saglit lang. Parang may nanalo na, guys. Wrong man siguro Okay, to scroll spelling. up tabi. Unahin mo kung sino yung nauna. Tignan natin. Sino unang nag-post. Check natin sa una, be. Ako na rin mag-check. Parang may nanalo na, guys. Parang si ano yung nanalo? Wait lang. Wait lang, guys, ha. May nanalo na din, guys. Totally mga host. Tama to. Yung mga host na to, eh. Nadi ay, Oo. Parehas na din sila. parehas ra? Parehas sila. Ay, ama yon. Sorry. Ayan, si Mr. sorry. Alan Adis pala. Alan Adis ang nanalo, guys. Mustache. Mustache, guys. Mustache. Alam na Adis, yung mga babae Wala na dyan ba na may... plastic? Hindi, plastic. Ayan, ay, doon di, sa kabila di. Doon sa harap ng wash basin. Sa kaliwa niyang wash basin na yan. Ayan. Kiss mark. Ow! Ayan, guys, may nanalo na si Alan Adis. Yan, drawer. Wala. Congratulations kay Sir Alan Adis. Andyan pa ba si Sir Alan? Pasensya na po, guys. Danghag lang ng mga host na to. Sayop pa rin ito. Naman ko yung mustache nga MOU. Meron ding mustache na MU. MU. So, Considered nakalibog na lang. ni guys. Uy, kung saan may tinuod na ni? Manguta na to sa expert na ni. Sayang kay Claire. Oh, pero nauna man si Kuan. Nauna man si si Ma'am Claire Kaloka. Palakpakan. Ayan, nauna man si Alan Adis. Ayan, pasensya na mo guys kay kanina tong
Mga Pero host dire, ambot lang. pero sa pagtuo bitaw nako host Kwan, Oh, MU, MU. Walay MU no? O. MU. Murag walay Walay O. o no? Walay O. MU gid siya. Pero naman MUSTACHE. Napoy MU pod. meron pwede Mustache. pala yon. Pwede pala yon. Pwede din yun siguro. Oo. Oh, Okay. MOU. Si Alan Nadis. Galing. Ayan. Nalista ko na guys ha. May isa pa. Dikitan muna kayo dyan guys kasi si Ma'am Cherisa Maldita nag-drop ng link. Ayan. Guys, puntahan nyo muna si Ma'am Claire Tabion guys. Si Ma'am Claire kasi hindi nyo pa nabalikan daw si Ma'am Claire Tabion. Ha? Guys, sino pa mga hindi At dikit saka dyan guys sa host guys. Wag niyong kalimutan. Ayan guys, si Mars88 Vlog, ang gwapong pogi na hindi pa nadidiskubrihan at saka si Wellmix Channel na hindi pa rin nadiskubrihan. Kami yung mga gwapo lang na kami ang nakakaalam. Ayun, di ba? Host, saglit lang host kay magkape ako kape host. Oh, sige. Ako muna dito magbasa. Wow, ba't po nawala ni Salarin? Nadali din from Alam na Dis. Sayang kay Claire from John Mads Channel. Palakpakan from Chrisia Maldita. John Mads Channel, naunahan si Claire. Salamat co-host from Alam na Dis and Channel. Congratulations from Claire Tabion. Claire, pasensya na naunahan ka ni Alan na Dis. Sayang Miss Claire from John Mads Channel. Guys, sino pang hindi kadikit kay Chrisia Maldita? Dikitan nyo na guys. Dikit-dikit na para hindi magkahiwalay. Sa mga hindi pa nakatamsak dyan guys, tamsak naman kayo dyan. Tamsak guys. Tamsak. Claire Tabion, nadikitan ka na daw ni Pinoy Den Culture. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pag-standby. Mega shoutout. Maraming salamat. Ayan po, sabi ni Pinoy Dane Culture sa atong kaibigan na si Claire Tabion, nadikitan na daw. Kape tayo, host! Sige. Host, kape tayo, kape. Sige, host. tubil tayo, garang. Special ta. Unleaded. Inom ko kape. Pag minom ko kape, host, di ko katulog. Uy! Ikaw, makatulog ka? Ako lang. Katulog mo ko, host. Bisan pag inom ko, host, makatulog mo ko. Dugay kay ko katulog. Wadyo kayo pili man. Basta kayo mo piyong ko, wala. Tugpa dito. Host, tinood ka to. Host, may nagano daw ba? May nagmapamuni daw. Tapos hindi natuloy. Hindi daw na approve kay Lolo. Kasi yung daw, yung Bakit to? Yung niya ba, WH niya ba, kasi palagi pala yun siya, mostly sa niya, silent LS ba, ginagamit niya mga ninja niya. Hindi siya nagpapakita sa sa mga audience.
Alam mo ba kung ano daw ang ni-reply ni Lolo sa kanya? Please Ano? please entertain your audience. Ang ano na yun ang hindi siya Kaya natuloy. siya. Totoo yan. Yan. Totoo Sorry siguro po, yun host, kasi di yun na man ang kaya sabi. ni tulog. Salamat pa. Ha? Dapat naman Totoo talaga siguro. i-entertain natin yung mga viewers. Yun nga, yun na ano din sa kanya kasi palagi daw nag-silent Elise ba. Ginagamitan niya lang ng host yung niya, yung Elise niya, maraming ninjas yung ginagamit, marami siyang gadget ba. Nagamitan niya. Tapos, Grabe, syempre, nagtaka siguro yun si Lolo na nire-review kasi niya yan pag di ba, siya, nire-review din niya yan ang natin. Hindi niya siguro nakita alam mo naman ni Lolo, kailangan niya i-check yung mga mukha, di ba? Tama, oo. Totoo yan. Kasi nga, interaction nga entertainment, di ba? Kailangan talaga ng interaction yan. Isa sa requirement niya, interaction. Si Ma'am Mitch pala, magbabay na. Ma'am Mitch, Sige, salamat. Bye-bye, Ma'am Mitch. Salamat. At saka po si Ma'am Claire, sorry po host, di na kaya need tulog. Salamat. Kasi nagpunta kanina, kaya ikaw ay inantok. Grabe si Ma'am Claire kanina, nagmukulo akong laway ba? Naglagot ko nagtanaw. Naglagot ko nagtanaw host kay kanang itong gutom. Seafood sauce, seafoods niya, noodles bitaw mukbang Korean style. Sabi ko ramen. Grabe. Kuno na ako glagutan ako lagi kanina kay gusto ka makaon, hindi ka kagawas. Host, nagtrabaho na mo diha? Ako vlog po. Naghimo ko kuan. Sige, magtrabaho pero mo lagi lockdown. Nami sa hotel karon nagpuyo. Sa hotel kami gipapuyo. Maayo kay nara di mo diha nara di mo diha. Nami sa hotel karon nagpuyo. Nya after sa lockdown, mauli namin sa accommodation. Ang gasto sa yan, company ang gasto sa inyo sa hotel. Gasto sa company. Kaon tanan. Maayo. Night sa iyo, Michelle. Ayan. Host, laro muna ako PUBG. Ayan na. Ang addict sa PUBG. Sige. Si Antong Tech. Excuse me. Grabe lagi. May lagi makaulit na mi ani bay. Kami diri namin may trabaho pero dili jud yung pareha dati ba. Na maulagi ani yo stay. Idolay na. Sao man nato ni nga kaning pandemic karon. Antos. Narabalay permi. Balay niya trabaho. Diri sa hotel. Kami. Narasulod. O gani kay kami uban gani kay kuano inuras lang baya ilang ginakuano, inuras lang baya ilang ginasweldo. May inyo Paul inyong kuan, Paul inyong sweldo. Dili po lang mo sweldo oy. Parehara po din na dyan. Percentage ra po. Percentage lang no, ang ginabasihan no, percentage no. Percent lang gyapon. Oo. Sige lang. Ma-accrue na siya, ma-accrue na about time welcome nga ma-okay na gid ang kuan. Sige lang, importante may trabaho, di ba? Ayan na, may nagyaya sa akin. Oo, at least lang may trabaho. Ginawa ko lang 'tong libangan kasi pag-uwi ko ng Pilipinas, iwan ko kung magka-internet ba doon sa bukid kasi sa bukid walang internet doon Hirap host doon sa Pilipinas, hirap magka-internet talaga. Hirap magka-internet sa totoo lang. Ako nga umuwi ako ng Pilipinas, hirap talaga sa internet lalo na doon sa bahay namin, walang internet. Maka-internet ka lang pag wala na. Hirap. Walang problema, mag-upload ka lang ng video every week or every 3 days. Magpunta ka, maghanap ka ng signal every 3 days. Hindi naman daw mawawala yan basta mag-upload lang ng video every 3 days, 5 days. May time din, LS din. Na may lag dili mabisi kay hindi uli na ko ani sa bukid noon, mabisi na ko ani. Oo, tama man talaga pag nasa probinsya ka, mabisi ka talaga. Yan. Oo. Maraming ginagawa doon, maraming mapagkaabalahan doon. Oo. Michelle, thank you to all po. Bless. Ayan, God bless. Plano ko nga yung sa namin. Plano ko maglagay ng doon. Dagdagan ko yung
kasi may solar kasi yung ano ba, yung sa bukid namin, may solar doon. Kasi Oo. gusto ko mag-standby na lang doon. R78 sa bukid, walang papel bro. Ayan. Puro hagunoy. Wag ano eh, bundok noon, patag na ngayon. Ayan tayo. Kasi kasi yung nanay ko may bukid ba. Tapos Oo. parang gusto kong tumira na doon. Kasi mapayapa boy, mapayapa siya. Maganda man talaga sa Parang pag doon may ko ano na ituloy talaga. yung ano ko. Pero yung internet doon, kapag magpa-internet ka, okay naman, makaka-connect naman. Ang problema lang is kuryente kasi malayo talaga. Solar. May solar naman nga mura lang. May solar na. Yun, solar na lang. May Pero nilagay na ako. Pwede na, nag-TV. Pwede na nga sila mag-TV doon. Umabot ng gastos ko noon. 35,000. Oo, mahal talaga. Okay. Dalawang battery. Apat na yung solar niya panel. Tapos bili ka ng converter. Tapos controller. Yun lang. Yun, naka-TV na sila doon. Tapos parang nagustuhan ko ba? Parang parang na-encourage ako umuwi na lang. Wala mang problema, host. Sa bukid wala yung papel. Wala mang problema doon sa bukid, host. Wala mang problema sa bukid pag may pagkakitaan ka doon. Pakaw. Sabi ni Pinoy din culture, pakaw naman. daw. Meron naman. Pakaw. Kali kasuway gining pakaw lang si Pinoy din culture ba? Ayan lang buhay na atong salarin ng kahapon. Hello. Busy Jud. Super. Thank you kayo sa inyong duha ha. Thank you kayo sa inyong duha sa pagtambay. Wala na problema, host. Wala na problema. Kita ray magkuha kita lang na. Nya unsa nay ato karon nanay nakadaog. Sino kinsa to? Kaya natag-ana ng ang floor mat. Si Pinoy Dane Culture ang number 1 unang nanalo. Naminaw ko ganina, naminaw ko. Pangalawang nanalo. Tapos ang pangalawang nanalo si Alan Nadis. Si Alan Nadis. Ayan guys, welcome natin si Mark Aduro Official. Ayan, Mark. Mega shout out sa iyo diyan, Mark Aduro Official. Guys, may bago tayo guys, shout out. Guys, puntahan niyo si Mark Aduro. Puntahan mo na guys. Unahan mo na Aduro habang nakahubad pa yan. Hello to Pinoy din culture at saka si Kriza Maldita. Iangat natin yung yung banana bago pa kakasimula pa lang nila. Iangat natin. Hello Baristang Pilipino. Hello, si Mark Adaro, puntahan, mag-isda ka na dyan. Baristang Pilipino, we have no time today. Ayun, we have no time today. Ano na, tapos na kayo nagpapalaro, host? Humana, nagpadala. Dalawa na. Dalawa na sa akin yun. Magdagdag tayo isa ka. Ha? Kasi mag-sponsor ako isa, di ba? Nagdikitan pa sila Nagdikitan pa sila isa pa. Ayan. Basta guys, huwag niyong kalimutan. Mark Aduro Official. Dikitan mo muna si Marcitet Vlog at saka si Wellmex Channel, ang napaka-guwapong pogi na co-host. Discover ito Kuratan ko ato host ba? Kuratan ko. Hindi pala discovering host to. Bahalang di tagwapo. Basta kay kita mo yung tagwapo. Mga ka-co-host dyan, kasi yung maglalagay kasi tayo ng mga emoji. Bawal yun, yung mga emoji. Matchmake hell. Mahilig ako sa emoji, pero may nagano sa akin, kaya pala ako nababawasan ng oras sa YT. Kasi sa mga pag-digimon ko ng type at saka pag yung mga bawal ilabas na mga words dito sa YT at saka yung mahilig sa emoji.
Please lang po ha, i-ano nyo yung Oh, yung mga sticker. imuhin ninyo. Sige, wag ganun pala yun. mag-imuhe. Krisa Maldita, kung Sige, sino sige, yung sige, hindi sige. nakadikit kay Krisa Maldita, dikitan nyo Wag. po. Babalikan kayo niyan. Iangat Krisa natin ang Maldita. ating Krisa. Si Ma'am Krisha. Oo, Puntahan si kita, Krisa Krisa. Si Maldita, Ma'am Pinoy Pinoy Day Den Culture. Culture. Baba ka ng link, Pinoy Den Game Culture. na daw, Baka game. Baka may gagala dito. Ayun, game daw. Sino na? Ako na ba? Saglit lang guys, saglit lang. Ako na bang magpapalaro? Ayan, Wala akong ayan. bit dito. Sige, ikaw na muna magpalaro. Tapos na kami. Game, lol. Magkuhan ako sa akong kamera ha, kay mag-ilis ako. Sige. Mag-ilis ako host kay basta niya makita nilang akong bilbil. Wow! Lami man daw ng bilbil, ho. Lami daw ng bilbilon. Ngano lami. Lami ba yung tambok? Mukaon ba kag humba sa baboy kay tambok di agi unahon. Ayun. Sige na, press one. Ano ba yung pabalaro? Wala kasi yung card sana yun. Mas maganda yung card ba? Sige na, malapit na mag-11 Sige na. dito. Ng 11 PM dito. Sige, game. Pisnit, nagisi. Agoy, nagisi. Di ay. Krisha, Salamat, Pisnit, Krisha, nagisi. puntahan mo si Mark Adoro official. Kalabitin mo. Host, ayaw katawa ng pisnit na gisi, host. Ganoon na. Naunsahan din na sa Pisnit nagisi. Gisi, daghan na mag-gisi. Klaruhan na imong gisi. Diha, ha, kay ang mga babae masakitan na ng gisi. Sige na, praise one. Kung kinsa ang kuan. Salamat, Pisnit ng gisi. Delikado ng Ayun. pisnit nga gisi kay mobitay ang kampana na, mahulog ang kampana na. Doon kayo na, pero lang so smart. Nakapagtanim na ako sa iyong bakuran at nagkampana. Ayun, sabi ni Alan Nadir. Wala na siguro, okay na siguro sila sa ano. Shout out lang siguro tayo. Hati na nga tayo sa 5 hours kanina, host. Wala nang sasali. Mag-isdaan na lang sila hanggang 11. Malapit na din naman mag-11 eh. Baba na ako 11. Mark Adoro, napuntahan na kita. Ikaw na po, bahala. Sabi ni Krisa Maldita. Puntahan niyo po siya. Baba ka ng link parati. Krisa Maldita. Iangat natin yung saging ni Krisa. Kanina sana yun. Nag-iwan ka na lang ng hagdan, Krisa. Kasi medyo marami kanina at saka mga bago. Dami kanina. Tali. Halika, punta ka dito. Ako lang man mag-isa dito. Para mapakilala ko ang pinakamagandang. Ilocana ka ba? Ilocana daw to eh. Magpakilala ka muna. Binigyan niya ako ng pangpataba. Para sa Pisnit na gisi. Umupo ka muna. Ano yan? Ayan. Hi, magpakilala ka. Magpakilala ka sa Pugi. Mga boyfriend ko yan. Hello. Ayan. Hello. Ang ganda naman ng... Hello po. Ayaw mo nito, tag 150 lang to. Saan pa kukuha? Mega shout out. Thank you. Tag 150 ayaw niya. Kaloka. Na-busy po kasi bigla host. Hello, R&R Design and Craft. Nabalikan ko na lahat ang dumikit sa akin. Ayun, thank you sa patambay, Madam R&R Design and Craft. Legit talaga yun si Madam R&R Design and Craft. Ipasok ko kayo si R&R Design and Craft at saka si Pinoy din dito sa natin host, Mars 88 Vlog. Sa watch to watch natin. Gusto nyo ba? Dito yung inanuhan ko.
Sa'yo, Madam R. Dito, Oo. ano dito, araw-araw talaga. Routine talaga siya. Nagano Alam talaga na, kami, di- may mga Yes, resibo talaga dito doon, I-add may mo mga host, resibo. i-add mo host. Host, i-add ko i-add mo sila sila host. mamaya. Mas I-add marami, mas mo na lang. bongga. Malakas pa sa akin. Hehe. Ayun. Basta yung mga legit lang, legit. Legit Legit na lang, legit oo. talaga to. Si R&R Design. Isali niyo ako, please. Oo, isali kita mamaya. Sige. Maganda yan, maganda Kasi yan. legit na legit si R&R Design and Craft. Promise. Ang bait nito. Kriza Maldita, magbaba ka ng link. At saka si Pinoy din culture. Ano, gusto mo ba Pinoy din culture? Magtutulungan lang tayo, guys. R&R Design. Magtutulungan lang tayo talaga. Sa grupo, Oo, grabe saan ang ba? ang legit talaga ang grupo ngayon na Legit po nakita ko ako, talaga. mahalin niyo ako, hehehe. Legit daw si Madam R&R. Oo naman. Ano pa ba kita kung, ano yun yung ano din, watch to out. Watch to out. Watch to out. Watch to out. Anthony Tech TV, please po, i-avoid po natin yung ano, yung emoji, please, kasi bawal talaga yun kay YT. Baristang Pilipino, Kinsa Maldita, Krisa, Kinsa. Krisa Maldita, dan sa bahay mo. Ayan, babarikan kayo niyan. Ha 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 ha. Ba't ka tumawa, Pinoy din culture? Natawa sila. May ganon. Wala, may dumaan. Pisnit nagisi. Dan ako sa bahay mo. Package po yun. Ayun, yun ang maganda. Yung full package talaga, Kriza Maldita. Ayan, bago pa lang yan. Pero hindi mo na kita ipasok sa What's to What Kriza Maldita ha, kasi wala ka pang video mga seconds lang yun. At saka parang 3 pa ata yun. Damihan Dapat mo muna mag-upload. yung videos mo. Upload ng mga video, dapat abot mga 10 hours, 15 hours, dapat ganun para maano talaga talaga sa oras. Hindi sayang ba? Oo. Ilagay din natin sa playlist. O, ipasok din kita mamaya, Pinoy din culture. Sige, apel ko kung unsa man na. Sige. Isnet na gese, ay lagi na. Kisakit kay na. Mas hinahinaya lagi ng gisi diha. Salamat, Baristang Pilipino. Ayan. Yes, host, mas maganda talaga package deal. Laban o bawi para di na magkahiwalay. Ayun. Ayan. Ay, kagilok. Salamat, Baristang Pilipino, Pesnet Nagesi. Salamat mga co-host. Aywa, salamat sa inyo mga co-host, sabi ni R&R Design and Craft. Ayun. Invite na ko na si Baristang Pilipino host, igsuon na ko na. Invite na ko kay dili daw kanya makita. Hindi ka makita, gipasa pa nako ang link gipasa nako ang link dito sa ihang Messenger kay di daw kanya makita. Kuwali na diri kay na dito yung mga Bisaya. Daghan kayo na diri, halos ni mga Bisaya. Basta mga Bisaya gani, mga lamion ug mga lamian na. Ayay, kini. Salamat mga co-host, R&R Design and Craft. Walang problema. Salamat sa pagtambay at salamat sa 25 thumbs up kay host. Salamat sa inyo at salamat din sa iyo, Sir Velmex Channel at Mars 88 Vlog sa pagtambay dito kanina. Walang problema yan, host. Walang problema. Basta dili lang busy, walay problema na. Asa day ka karon, Velmex? Nako diri sa Saudi. Ano day ka sa Saudi di ay? Bisdak, ayun, Pinoy din, culture, mas maayo nga bisdak yun ay. Atong makauban bitaw kay murag lamion. Lami jud, lami ka ayo ha. Okay ka ayo. Yes. Kriza Maldita, yeah. Ayun, lapag ka ng lens mo, Kriza Maldita, baka may gumala dito at mabingwit ang lens mo. Mabingwit yung bahay mo.
Mag-iwan, samot na ni si Kuan, Kriza Maldita, Bisaya, baya na siya, lami, kay na siya, lami, kay na siya, nga bayi. Ay, kagila. Salamat, Kriza Maldita, sa pag-standby. Mabuang ko ba yan? Ayun. Hello, Pinoy Den Culture. Nakapagluto na ako sa iyong bahay. Kompleto, tricados. Nag-iwan ka ba ng Bombay? Alana Des. Thank you sa paggala niyo sa mga bahay ng ating mga kasamahan. Kung sino man yung napuntahan nyo na hindi kayo binalikan, sabihan nyo lang sa akin dahil isa-isahin ko silang. Tulungon ako sila sa ilang mga payag. Ayun. Nya karon kay wala na may ganahan sa 5 hours. Sa 5 hours, wala na ganahan. Wow. Boy, gakod. Asa man tamang gakod, ani? Kagod ay boy kagod. Asa man daghan maglubi sa inyo boy kagod. Hello host, tamsak. Salamat boy kagod. Asa man daghan kag lubi din ha, boy kagod. Tabangay nato. Puntahan mo na si Kriza Maldita para mabalikan kanya agad-agad. Pinoy Din Culture, Alana Dis channel. Thank you, Risbakin po kita. Alana Dis channel naman host. 1 game. Nag-iisa ka lang eh. Nag-iisa ka lang. Wag ka na. Ano ko sa'yo kanina ng 5 hours, Pinoy Din. Bago ako umalis dun sa kabila. Nakapag-iwan ako sa'yo ng 5, di ba? Hindi ko na napasa, pero minintain ko yung pagbigay sa'yo ng 5 kanina. Host, meron di pumasok ang dikit sa akin. Ayun, presko na si Mars 88 Vlog. Ayun, pwede na. Ayan guys, Pwede ang poging host nyo na hindi pa na-discover. Sinhutaro ko sa ilog host. Kung humot na ba? Alan na Des. Alan na Des, mamaya ha. Mamaya na, Alan na Des ang balik. Mamaya na ha, yung sa akin, mamaya na ako magbalik ha. After na host. Yes. Ako na ang mag-play ni Alan na Dis ha. Sa dalawa ba, host? Pwede rin sa dalawa. Akin na lang yung dalawa, walang problema. No, Hindi, akin na yung isa na lang. Wala na. Sino ba nanalo? Ha? Sino ba nanalo? Dalawa lang yung nanalo eh. Kaya Dalawa nga. lang nanalo. Si Alan na Dis at saka si Dane. Si Pinoy Din. Pinoy Din Culture. Pinoy Din. Ako naka-Pinoy Din kasi nakabigay ako sa kanya kanina ng 5 eh. Kung marang, yung makita. Iba na yun. Hey, sino ba yan? Sige, Sa likod mo. Si Antong Tek yun. Si Antong Tek. Ganon, si Antong Tek. Si Si Antong Tek. Yan. Sino pa bang Si Boy Kagod. Aka man tamang Kagod. Ani, nabay mga lubi din daghan. Boy Kagod. Pinoy Din Culture, magbaba ka ng link para mapuntahan ka ng Boy Kagod. Natapos ko R&R Design Craft, makipagkape ako sa bahay mo. Si Ayun, Tortoso. sige lang po, host. Yan, Tortoso Channel. Ayan guys. Dis, ako po yung pupunta na sa bahay mo. Tignan natin yung bakas. Kung makikita ko yung bakas ni Alan Adis, ako ang magbigay sa kanya ng 5. Ayan na si Alan Adis. Nakita ko na yung bakas niya. Kakaguran, host. Manyita day ka, lami ni lagi ay kay murag Bisaya gyapon ni, lami guru kayo ni, lami pagsa ng lami pa ni susuman niya akong nakaon. Kaganina. Hindi, totoo talaga. Kumain kami ng suman kanina, bigay ng Pilipino dito. Hindi suman yun. Huwag kang assuming dyan. Ayan, Pinoy Din Culture. Nagbaba ng host. Ayun, nagkamali-mali na. Ayun. Bilangin host, nagpatay na ng ilaw si Batman. Ayun. Wow, nag-ilaw Alan, andyan pa ba si Alan Adis? Kausapin lang si Alan Adis. Andyan pa ba?
Si Alan Andyan Nadis. pa siguro si Alan Nadis. Wala pa ko nakailis kuan. Pinoy Alan din Nadis, ko. say present dyan. Wala gani ko ninaog sa ubos kay wala yung signal May sa ubos tanong sa ako. kwarto namin. Asa man si Alan Nadis? Alan Nadis, shout out, Alan Nadis. Asan ka na? Shout out kay Nangisda pa yun, nangisda pa, nangisda. Nadis dyan. Madto pa daw siya mukuan. Madto pa daw siya kay RR Design and Craft. Madto pa daw siya. Makipagkape daw siya sa bahay ni R&R. Mm. Ayun. Boss, okay ang Andi na. tuman ho. Uh-huh. Okay kayo, lami kay tuman. Ang sabi ka kaning OFW talag sara kay Ignakaw na na siya. Samot na ning mga Wala lalaki na, talag na sara siya. kay makakaog bibing ka kung mukaog bibing ka. Ayan. Alan Nadis, naglalaro ka ba ng ano? Naglalaro ka ng PUBG? Ayun si Alan Nadis present. Present co-host. Ayun. Alan Nadis, lahat. naglalaro ka ba ng PUBG? Join ka sa team namin, maglaro tayo. Kasi nakita ko naglaro siya ng Call of Duty. Baka naglalaro siya ng PUBG ba? Paano ba yan laruin? Uy, mga gwapo. Tagal na Mobile akong- Legends, na- boss. ano Basta dyan? kayo laro. Hindi ako marunong maglaro sa ganyan. Iba yung laro Yan, ang i-play out. nalalaman. Alan Nadis, 5 hours yung napanalunan mo, pero i-play all ko na to lahat. Ha? I-play all ko na lahat. Wow. Pamaskong handog. Congrats. Pamaskong Congrats. handog. Hindi At saka ko- kay Wilmix Alan channel ka Nadis. nun. Code lang May daw sa utang. kanya. Ano ba yan? Si Ode? Code. Code lang daw sa kanya, host. Na Alan Nadis, may PC ka ba? May PC ka, Alan Nadis? Alan Nadis, may PC ka ba? Laro tayo ng PUBG Lite. Kung may PC ka, maglaro tayo ng PUBG Lite dyan. Kung meron kang launcher shortcut, PUBG. Yan, or game loop. Daghan Hindi magiging ka, host. Si Try Ode. mo ang Alaman na, PUBG. Ode. Ang PUBG. Host. Yung bang. Dinalhan ako ng kasama kong Pinay na pangpataba upang naku, Diyos ko, para panay pa tayong workout tapos dinalhan pa tayo ng pagkain na pangpataba. My God, Samot katambok ang bingkan eh. Tambok na Hoy, yun na, tambok. host. Hoy, tambok na ang bingka kay wala na. Sabiya pa, pag-share diha. Imbes ang bingka nga natikoy, ditambok yun. Pag-share di, dun na, kay lamig ka. Ay, Pwede mo siguro ng laptop. Kaya mo siguro ng laptop ang PUBG Lite. Alan Nadis, salamat na-try sa mo yung PUBG PUBG Lite. R&R Design and Craft. Thank you, Madam Try mo, R&R Design and Craft. Mga i5. Mga i5. Okay lang kahit i3 basta may graphics card. Kaya naman yun. Balak pa lang magbuo ng PC busing. Ayan. Maglaro tayo ng PUBG Ito Lite ko nga para siya. tayo'y connected. Alan Nadis. Ito yung sa likod ko. Ito hari. Hari yan. Ito yung may pakala. Pakala lang lahat dahil ako'y naano niya. Ayan, si Antong Tech, magaling yan, magaling. Bisitahin mo yung bahay ni Antong Tech, ang daming laro niyan. Mahilig sa games din yan. Wala, bihira ako mag-upload ng video ng games. Bihira mag-upload ha. Bihira mag-upload ha. Bihira. Baka bumigay laptop ko. Bumigay. Mabigat siguro yung kasi, PUBG. Hindi. Pag yung PUBG Lite, okay lang. Huwag lang yung PUBG Steam. Yung PUBG Steam kasi talagang mabigat. Kaya ng graphics card talaga. Okay lang daw yung PUBG Lite, boss. Tirahin na, boss. Call of Duty daw din siya eh. Kung gumagamit kasi siya ng Ang mga batikan nasa game na riyan ko, host. Kaya na yung PUBG Lite. Ayan. Ayan, nasa likod ko. Batikan yan. Batikan sa ano? Gumagamit ng Tencent Gaming Body yan eh. Kasi nakita ko yung Call of Duty niya. Nakita mo? Mobile. Nakita niya. Hindi siya Yan. naglalaro Batikan sa ano yan, host? Ibig sabihin, mas mabigat pa ang emulator Ay, Nay, Batikan sa laro. Idol, ayun, ba't nalit ka, Yan. May? Ayan. Mahal.
isdain na Mega natin mega si shout Maymahal out sa'yo, 21T. Maymahal 21T. Ayan, Mega may mega shout bago out Roman Chris 1. Chris Juan dan Tamsak Ayan, host. guys, Maraming ayan, guys. salamat guys. Ayan na, Maraming isdain na, salamat. isdain. Isdain yan. Ayan. Maymahal 21T, baka hindi mo pa dikit si Mars 88 at saka si Wolmix Channel, ang mga gwapong host na hindi pa na-discoveryhan. Grabe, Baka how to be madiskubrihan you, niyo po. mga Hello, idol. mga idol. Mukha nga. Ala na dis. Ayan, Idol, magsabi ka lang Maymahal. pag ikay meron na. Kaibigan Grabe, ko how to to si be you, mga Maymahal. idol. Paangatin natin to, please. Bago pa lang to, kakasimula pa lang niya. Marami pa Ayan, naman. Maymahal, magbakas ka lang sa bahay ko at saka kay Wilmix Channel, bibigyan ka namin ng extra mamahal. Oh. Maymahal, Tatlo, mag-ano ka tatlo. Maymahal? Ibaba ko muna yung Ayan, link. si Ako Roman muna, Chris. Maymahal. Ako muna Kinalapit na magbaba siya ni ng Chris, link ya. sa'yo para malikitan kanila. Maymahal, balikan mo sila ha. Ako muna magbaba ng link mo, balikan mo sila mamaya. Tambay ka muna dyan. Oh, may mahal ano ka na kita, Roman Chris 1. Ayun. Balikan Puntahan mo mo ako sila sa bahay. ng tamang May batas. marang iba. Shout out kay Alan Nadis dyan. Ako'y naglalaro na sa bahay mo, kapatid. Ayan. Oh, nagbaba na ng link si Pinoy Din Culture guys. Pinoy Din Culture guys, puntahan niyo na guys si Pinoy Din Culture. Ayan. May mahal. Puntahan mo muna ang mga host na mga gwapo dyan. Magbakas ka lang May at kami mahal. magbabalik sa iyo. Yan. Aray ko, nilalamok na ako dito, Maymahal. Si May Mahal. Iba talaga ang walang mahal. Lalamukin lang. Ay! Nilalam. Ayun, puro mahahaba yung ano mo. Nakita ko si Pinoy Din, i-subscribe ko. Idol, puntahan Oh, ko kayo. idikitan ko to sa'yo yung ano ko ha. Yung nakita mo dyan, pero wag mo na yan balikan. Walang mababa na ano si Maymahal. Wala siyang mababang video, pero kahit Okay ano lang yan. 2 minutes Okay o lang 1 minute, yan. okay lang yan, basta dikit lang. Upuan natin ng tao. Ito, ibaba ko yung link. Maraming salamat po. May Mahal 21T. Lamok oy. Lamok o lamoy daw. Wa man tay lamoy Dito si diri. Maymahal. Oy, wa man tay ilamoy diri mahal. Bahay. Hoy kags, ay pag anak kags kay way ilamoy diri. Host, 12 Kabaw mates. ka, Ano yung go, pre. lamoy? Lamoy daw, lamoy. Agoy. Agay noy. Agoy, noy. Lamoy, noy. Lamoy. Ayan, nakita ko na yung bahay niya. Pwede ko ba siyang isdain? Kahit andito ako? Isdain mo na. Ako lang yata ang kulilat. Kahit nandito ako? Lami ka ayo, unsa baya ka Maymahal? Kabalo baya ka basta mga Bisaya, lami ka ayo. Ay, kagilok. Oh. Ayan, nagbaba ako ng link ni Maymahal 21T. Ano nyo yan, puntahan nyo yan. Please, legit yan. Kung hindi kayo babalikan yan, ako na mismo ang sabihan nyo kasi ako yung mag-ano sa kanya. Agoy, kalami, lagi lami ka ayo, mahal. Maymahal, nagbaba ako ng link ni Maymahal. Puntahan nyo yan. Puntahan nyo yan. Ayun, pwede magkagod ani. Ayay, kagura na dayon sa walay pagduha-duha. Boy kagod, to aral. Birahin na, mintras gapanganal pa. Kini, mga Bisaya. Makagod-kagod. Hilig yung makagod-kagod, ha? Paghilom diha ka. Ayan, may mahal. Di kita nakita, may mahal. Ala na di sihi ang lalim. Agoy, kalami. Ano yung lalim ni Ala na di? Kulel at kalami. Ayan.
Boy Kagod. Unahan na kita. Antong Tek, wag mo na dikitan si Boy Kagod. Si Will Mix channel yan. Balikan ko kayo, promise. Gibuking man ko nimo Tinaban host. nyo nga ang kagod. Aw! Wala ko kabalo. Sorry. Na-out ko squad. Na-out ko sa linya. Kabuang ako lang. Ibaba nyo nga ang link ni ang link ni niya. Boy Kagod. Ibaba nyo nga. Si Boy Kagod. Grabe. Mega shoutout sa iyo, John Pit Ayan, Lover shoutout natin si Ma'am Pit Lover OFW. dyan. Ayun, si Pet Lover OFW. Nagbalik. Salamat sa iyo, Pet Lover OFW. Mao di ay dili PDI, dili PM. Nadaot ko Libog sa ko na. kagod. Kagilok ana oy. Ilong ano, oy. Ayan lagi pag ano ba. My mahal 21. Ayan. Uy, mahal ka. Piti ka. Ay. Sorry. Wala na ako. Ayaw Grabe, pag- ibirahan man dayon. Ha? Ayaw pag imuhi ba? Ayaw pag imuhi, kigwa ka, bitukon ko, pero lami ka, ayo. Dito po. Ano man akong sa cellphone mo? Wala na. Hindi na mo connect. Ayun. Kag, please avoid the emoji. Ha? Bawal ang kaning kuan, ang kaning emoji. Ako si Lolo ana ay sabantay na. Si ano ba? Host. Co-host. Sorry, Kaging. Okay ra, Kaging. Ilapag mo na ang ano ni Kuan B, ni Boy Kagod. Ang length niya. Ano man? Saan ni mo na? Para may makabingwit sa kanya agad-agad. Kawawa naman. Sayang din yun. Karon pang nag-reply ang Kuan ay. Hoy, sir. Sir Mars ETS Vlog. I-PM sa ko kung kinsay sunod, be. Sa tuwa sa Kuan kay kabalo biya ka nga advance ko permente. Na naman sa group good. Naglista na ganina si Ay. Jan man ata karon. Ay, unya Ugma na. si Kwan. Kaya ako wala pa, si Jan pa ang last, si Jan. Unya na, ako Kam pang lagi, gitan. umano biya ako kay Jan, di ba? Oh, ba't mag-advance na? Sige. I-PM na ko nimo now. I-PM na ko nimo now. Pero usa Saglit ni lang, sila ha? si Marvin I-PM manilang lang ikuan sa lagi inyo, ano? oh. Siya man siguro Ha? sunod. Si Marvin ang sunod. Kisa may sunod. Si Marvin man ang nagkuan lagi diri oh, nag-ingon Dili siya. ay nga. si last Ay, na kong dili. gikuan si Jan. Gani niya si Arthur nag-ingon man gud siya no nga si Marvin daw ang sunod. Agoy lagi. Pero nang Kanang advance, masabutan lista para na niya. ko. Oo. Sige, unahon na lang nato si Kwan, si Marvin. Okay, bisag na naka-play na sa iyaha ba? Sunod. Ganina pa ba na nagkuan? Ganina pa ba nag-istorya? Oo. I-play na lang Sige, po na okay ko naman. siya karon. Ay, Okay lang. Sige. Ay, ano ba yun? Sige. Kasi na-play na siya ba? Oo nga na diha. Ayaw niya na ipaklaro diha, host. Naon sabi na, host. Okay na. Hoy, si ano na lang, si Marvin ang sunod ni John Mabs. Sige. Kaya mo ta istorya ganina si Marvin daw. Oo. Si Marvin si Marvin, si Proctoso. Unsay ngalan niya sa kuan? Okay ra na. Sa YT? Proctoso din. Si Proctoso channel. I-type daw diha, be. Oo. Basta di pa day po na ako na siya kadikit. Ang tuan ko na siya. Ako send. I-send na lang, i-send. Napasayaw din ako. Pinoy din culture. Sabi niya, may mahal 21 K. Ako nang personal.
Ako nang personal kay na to sa grupo ko matagbaw ko backread. Mudaghan ang messages ba? Nya, ungot-ungot Magpakagod ko anak niya be, hahaboy kagod, kagura ko be. Yay, lami kayo anang uy. Sabi ni May Mahal 21P, magpakagod ko anak niya be, boy kagod, kagura ko be. Ay, kagelok. Nagtuin na dayon siya, boy kagod si May Mahal 21. Naamang gini katulog ng gabi una ba? Naglapag ko og kuan, naglapag na ko sa iyahang kuan, boy kagod, sa iyahang length ni May Mahal. Kagura na daw siya, kay magpakagod siya sa imo. Ay, naunsa ba? Kaguda na dayon, boy kagod, aron lamig ka ayo. Hehehe, to ara, to apod si Krisha Maldita, jud ning bayhanan ni. Ayun ha, pakagod siya tura. Banati nagkagod, mintras kuan. Hala, hapit na ko magkuan, mo drop na unta ko no. Ako kabantay sa oras na. Mga naog na tani. Humana mo pangwanin ha, pangisda. Ganina unta to kuan, May Mahal 21T, kay daghan-daghan to. Nabot sila 18 sila kabok diri, may nalang unta to nga nakuan sa imuha. Nadungag mo pa ipagsugod ani ni May Mahal ni Pinoy din, pero binta si Pinoy din culture kay daghan na siya og kanang videos. Pag-as pagid og oras unya si Krizia Maldita. Ayun, si Krizia Maldita, si May Mahal 21T, ayun. Dikitan niyo na yan, guys. Boy, kagod pagyud, humana May Mahal, gikagod na kaniya Mahal. Kag, piste, ayun, katulog, yaw niya ha, agoy, giatod. Ano naman ni, sorry. Ito naman, akin na lagi. Kami laging hilig magpakagod ba? Ako tunog boy. Wa pa ko ni mo nakagod. Kagura ko ha. Kagura kaya ko boy kagod. Ang kuan, di ba ninyo ang link ni boy kagod? Kaya ko. Di ba ninyo ang kuan ni boy kagod para atong ikuan? Para madikitan sa mga ninja. Kaya mga ninja diha. Sorry, busy kaayo ko. Tabang taon mo mga idol. Ayaw ko buhi. Kay parbugto akong garter. My God! Kagilok. Ay, nadali ra kayo na siya. Mawakli day ang imong garter nga na bugto. May Mahal. Sige, next time. Paning makaduaw ko sa mga uban ng kuan, imuhang link ang akong banatan na lang sa ukang Pinoy, ukang kuan di ay Krizia Maldita. Si Proctoso yun. Si Proctoso sa kanya. In-advance ko na, nilista ko na dito. Yan. 4 yung naka-play sa akin. Lagay ko dito si Antong. Inyong sa akong, ay yung mga link sa ang akong ibaba, tuhon. Oh. Maka-appel ko mga kuan, maka-appel ko mga LS ani nila. Inyong link ang akong ibaba. Basta baliki lang ninyo, i-check lang ninyo per yung video ha, kasabot man ko sa inyo nga busy. Labaw pa mo ka busy sa kuha. Ilagay na kita dito. Ayun, 5 minutes more. Magbaba na dayon ta ha. Magbaba na dayon si host kay murag nanimaho pa. Tapos, adlaw si host. Kailangan na nga maghimata para lami kaayo. Ayan. Si Pit Lover, number 1. Siya di ay. Tapos, number 3. Ayan, diba? Ang galing. Okay. Ayan na guys. Ano na? 5 minutes more. Wow, Baba na Michelle ako. Vlog, Okay salamat sa pagpunta. Shout out. Andyan ka pa, nagtagpo. Okay na?
Ayun, Michelle's Vlog. Thank you sa pagdalaw Michelle, mo. shoutout sa Channel, iyo. andyan ka pala. Yes, andito si Wellmix Channel, Michelle's Vlog. Host, magbaba na ko. Ayan, dikitan nyo muna Host, siya. magbaba na ko. Nilabas na siya, kay nalubat na ko. Okay, thank you kaayo, Wellmix. Thank you so much. Thank you kaayo sa imuhang pag-stay din kauban ni co-host Mars 88 Vlog. Ayan, ang binaba ni Narcy Jane Balucos is kay May Mahal 21. Okay mga idol. Salamat host ug sa co-host lingaw kaayo, bibo kaayo, lami kaayo. Yes, salamat Kriza Maldita. Baba ka muna ng ano. Thank you host, sabi ni Pinoy Din Culture. Salamat kaayo ha. Baba muna kayo ng ano, ng length. May ano pa tayo, may 3 minutes more. Alana Diz Channel, Narcy Jane, OTW na ako sa iyo. Wag mong balikan si ano, hindi yan ano ni Narcy Jane Balucos. Kay May Mahal 21T yan. Alana Diz, puntahan mo si May Mahal. Kay ano yan? Kay May Mahal 21T ang length na yan. Baba mo na kayo ng length hanggat meron na, hanggat andito pa ako, hindi ako nakababa. Thank you, Alana Diz. Ayun. Nakipagkapit-bahay na ako sa iyong tahanan at bumatingaw. Ayun. Kriza Maldita, nagbaba ng length. Puntahan nyo. 2 minutes more. 2 Okay, minutes. shoutout kay Alana Diz dyan. Ayan. Alana Ayan, Diz. thank you, Alana Diz. Ayan. Channel. Basta, Thank huwag you, kang alala. Alana Diz. Markahan ko yung bahay mo para makita mo yung ano, nilaro ko yung bahay mo. Yan. Minarkahan ko na yung bahay mo para makita mo na nilaro. Binigay ko na yung panalo mo. Ayun, congrats. Okay. Congrats, Okay, Alana maraming Diz. salamat. Ako host. Mag-out ako host ha. Okay. Salamat kayo, Mars 88 Vlog, ha? Salamat kayo sa pag-stay. But then, Walay sapayan, mate. Okay, Walay sapayan, okay. mate. Ako ni bala ni Kuan ha, ni Pinoy Din Culture. Okay, sige. At saka si ano, sinend ko na ang kasunod ni John Mads. Oo. Receive Sa na iyo. ako. Ug man ko i-kuan. Para Okay, ma-advance thank mo. Okay, ilista natin ka din. Yeah, lista natin kita dito. Okay. Thank you. Sige Okay, ko. bye-bye. Marami. Okay, goodbye. God bless. Okay. Bye-bye. Ayun, salamat sa mga dumalaw. May halik kayo sa akin na pinapiti, kalame. Ayun, sige ko, salamat ng marami. Ayun, 1 minute more. So, mag-goodbye na tayo ngayon. Antong Tik, bye-bye po mga host. Salamat Antong Tik TV. Salamat sa mo dito, pagtambay. Alana Diz, salamat host. Salamat din sa iyo, Alana Diz Channel. Thank you so much. Thank you sa lahat ng nagtamsak sa akin na 27 tamsak. At sa mga dumalaw. Mega shoutout kay Pinoy Din Culture. Ako nang sa'yo play tomorrow, Pinoy Din Culture ha, Alana Diz Channel, Antong Tik TV, kay May Mahal 21T, kay Kriza Maldita, at saka kay Wellmix Channel, Michelle's Vlog, at saka kay Pinoy Din Culture. Ayun, salamat Pet Lover OFW, salamat sa inyo. So mag-bye-bye na ta ngayon. Bye. Ingat lagi tayong lahat. Siyempre, sige po. Okay, bye. Salamat. God bless all. Better. Ano to? Bye.